marami tayong interaction sa audience natin, no? Ayan. So, para marami tayong interaction sa ating Zoom, gusto kong malaman, taga saan po kayo mga boss ngayong gabi? Ayan, grabe. We have Rome, Italy. We have Japan. Cavite. We have South Korea. Wow, planning pa lang po magnegosyo. We have Kalambalaguna, South Korea. From Rome, Milan, Italy. US, Bicol, Bulacan, Saudi. Ayan, grabe. Ang dami. Oh, Iba-iba po ang ating mga pinanggalingan, no? Pero right now, ang ganda lang talaga ng mga webinar because we can be able to interact with the people from all over the world, from here in the Philippines, dahil nakikilala namin kayo talaga at natutulungan namin kayo kahit virtually lang. And if you have your questions about your businesses, later on, pwede nyo po yung i-reserve dahil we will be having uh, question and answer portion. Kung kaya po namin i-accommodate lahat ng inyong mga katanungan, gagawin po namin. Okay? Pero kung hindi na po, i-save nyo lang yan at pwede nating i-message ang ating mga boss na magsasalita mamaya dahil ipopromote natin ang kanilang mga negosyo. So right now, we have actually two speakers. So isang napakagandang babae at isang napakapoging lalaki mamaya at mga talagang successful sa kanilang mga negosyo at talaga naman ay eh, napaka-inspiring ng kanilang mga story sa buhay. And also actually, kanina, pinlay po natin ang ating introduction video uh, from Uniprint. So ayan, nakikita po ninyo ang aking or dito, UniPrint. So, kung gusto po ninyo at nangangailangan po kayo ng mga printing supplies or anything about printing, kaya po 'yan ni Bo, ni Boss Gilbert Molina at ang team ng UniPrint. So, kung nangangailangan kayo ng mga packaging sa inyong mga negosyo, t-shirt printing, mugs printing, merchandise printing and everything about printing, pwedeng-pwede pong makatulong ang Uniprint sa inyo. So, pwede po kayong mag-message sa page ng Uniprint. And also, we will be sending more of the contact information of Uniprint later on. So, hindi ko na patatagalin pa. Ready na po ba kayong matuto ngayong gabi? At syempre, tatanungin ko kung ready na rin ba ang ating speaker. Ayan. <laughs> so, she is actually surprise, no dahil she will she was given another chance to share her story and to share the learnings na meron siya sa isa na naman pong malaking audience ng ating webinar at para may pa po tayo ng para 124 kung gusto niyo pa pong mag-invite ng inyong mga kaklase kaibigan kapitbahay kapatid, lahat ng ka, invite nyo na po dito dahil marami po tayong matututunan at free lang po ang webinar natin. So, you can spread the word Ayan, pwede nyo pong ikalat ang ating webinar link. At kung hindi pa po kayo nakakasali sa RDR Exclusive Community on Facebook, we are posting ang ating mga webinar po doon. So, na po kayo dahil free po ang pagsali sa ating mga community. All right, so right now, I believe ready na po ang lahat. Ready ng matuto. And also, later on, just to let you know, Our topic for tonight is about financial rewards. So if you wanna listen more, wanna know more about this topic, stay lang kayo sa Zoom at be patient dahil kayang-kaya natin na pamanghain kayo dahil ang gagaling po ng ating speakers for tonight. So if you are ready, thumbs up lang mga boss. Ready na po ba kayo dyan? Ayan, ang lalayo pa ng pinanggalingan at ibang, iba't iba po ang ating time zone ngayon pong gabi. So hindi ko na patatagalin pa. I believe that she is ready for tonight. Let us now call on our very first speaker for tonight. She is the CEO and the owner of of Shinjiru. And Shinjiru is actually a very effective product. At meron na po silang billboard dito, no? So, na-interview na rin po sila ng iba't ibang TV personalities katulad na lang ni Karen Davila, syempre ni Corina Sanchez at marami pa pong iba. And this woman keeps on inspiring people from all over the world at marami na po siyang mga contents na ginagawa online na dati akala niya hindi niya naman kayang gawin. Ang pagko-content at also ang pag inspire ng maraming tao through her life story, through her business story. So I believe she is now ready to give more value to us, ready to give more lessons in life and about financial reward. So, I will now be calling on our first speaker for tonight. Please help me welcome the one and the only Christina Poe. wala kami talagang makain. <laughs> po yung story ko uh, doon sa mga ibang success story na mga na-interview na ni Boss. So, um, dati po kasi ako nandun eh. So, bumagsak ako from being a billionaire. So, ako po si billionaire yung naghihirap. Uh, Imagine that time na halos wala kami talagang na makain. Nadun ako sa peak ng buhay ko. Na nag-rush ako bababa. May isang Raymond de los Reyes na nagsabi na, pumunta ka sa akin, tutulungan kita. And he did. He did. Yung niya na mayaman ka at bigla ka naghirap. Tinupad niya yung pangako niya. Natutulungan niya ako. Ngayon po talaga, ang Shinjiro ay talaga pong di talaga ng inquiry buong mundo. Buong mundo po talaga yung nag-reach out sa akin. Nalaman ko yung problema ng ipo. Ako, kung eh. so, hindi po talaga dahil sa kanya, wala ako dito sa harap niyo wala nang nanay yung mga anak ko. At tatanawin ko yung malaking utang ng loob sa kanya. Hanggat nabubuhay ako, sinabi ko po talaga sa kanya, sasalo ko ng bala para sa iyo. Kasi binigyan mo ako ng chance na magkaroon ng magulang yung anak ko kasi dalawa kami mag-asawa. <laughs> Naghirap kami, pero nakabangon kami ulit. <laughs> Please welcome our speaker, Ms. Christina Poe. Hi, good evening everyone. Um, thank you for that. And actually, nagulat po ako. Hindi ko alam na yun na magiging intro ko. Nag-internalize po ako. But, to be honest, sasabihin ko sa inyo lahat, wala pa akong napunood na video ko kahit asang beses, kahit anong interview ko po. Kasi, uh, nagwa-flashback sa akin lahat ng mga nangyari sa akin before and hindi ko po 'to naiwasan dahil ako yung first speaker and i have to listen dun sa video at hindi ko po siya matanggalan ng uh, ano kaya medyo tumaas po yung emotion ah <clears throat> uh, but anyway anyway ah uh, nakapag-dinner na po ang lahat sorry nasa labas po ako meron po akong event but may i make time for you para makasama ko kayong lahat and i'm very very happy na ah uh, binigyan tayo ng pagkakataon ni Lord na mabigyan ako ng space para matuloy tayo ngayong gabi. Um, <clears throat> yun po, ano ako doon, <clears throat> na natamaan po ako doon, medyo na, ano tayo, na refocus tayo. ba Si um, Sisimulan po natin. Ako po si Shinji Ru, the CEO, and um, uh, ako. <laughs> the CEO and the owner of uh, Shinjiro Wellness Trading Corporation. So, ang mga products po natin is more on supplement. So, health and wellness po tayo. And tama po kayo, ako yung napanood nyo. Eh, uh, tanong ko lang po, naririnig nyo ba ako? Kasi, ano po ako eh, nasa labas ako. Please type 1 kung naririnig nyo po ako, kung malinaw yung ano, yung audio. Okay. Okay. Pa-ADR, CSR. Okay po. Victoria, Rean. O, oh, nandito yung husband ko. Opo, nakakaiyak, ma'am. Kaya medyo na ano ako. Okay na ako kanina eh. Pero bumungad yung, yung video ko with boss. And syempre, emotional tayo pagdating doon sa part na yun. Pero, ang pag-uusapan po natin ngayon, okay? So, okay. Loud and clear, boss. Christine. Okay, okay. So, proceed po tayo. Ang pag-uusapan po natin ngayon is more on financial freedom. So ano po ba yung ano natin, yung reward natin financially? Ako po talaga personally naranasan ko to before during my my glory days. Marami po talaga akong naging benefits when it comes to financial. And na-experience ko na po yan lahat. Lahat, lahat ng mga mga businesses. Marami po, dati po akong owner ng mga franchise, mga franchise ng mga salon. Nag, nag-business din po ako ng bench, ba, bench fix. Meron akong mga juices, like Shamba juice. Nag-business po kami. And nag 2020 nagkaroon kami ng trial nagkaroon kami ng matinding challenges sa uh, pagdating sa negosyo because of the pandemic and nagsabay-sabay po talaga kaya nag-crush po talaga yung buhay namin mag-asawa, ng pamilya ko in short. But unti-unti ako bumangon. Wala tayong choice eh. Kailangan natin lakasan yung loob natin kasi kung hindi natin gagawin yun, mapapako tayo dun sa emosyon na meron tayo. Hindi na tayo makakabangon. Palaging na lang tayo mag-iisip na pan na yung buhay natin. Hindi natin maiaahaw yung sarili natin kung wala tayong gagawin. So nilabanan ko po siya. Habang may problema kami, pinilit kong ibangon yung sarili namin at doon namin nabuo yung Shinjiro. Imagine, nawala sa amin ng malaking halaga. Bilyon po ang nawala sa amin. But still, I manage na itayo yung sarili ko. Dahil may mga anak ako, may pamilya ako. And ang pinakamaganda pang nangyari is nakatulong ako sa ibang tao. Ngayon na eh, enjoy ko ngayon yung ibang klase ng reward financially. Hindi pa man din ako naaalis dun sa sitwasyon ko na galing kami dun sa pagkakalog mo. But still, there's always silver lining. Nakikita ko yung rainbow at the end of the tunnel. Hindi ako nawawala na pag-asa kasi tuloy-tuloy yung ginagawa ko eh. So I want to, to tell you ah uh, eh, to tell all of you na ako yung buhay na patotoo na kahit na anong pagdaanan natin sa buhay, babangon at babangon at babangon tayo. Kaya natin yan. Kahit na anong dago, kahit na anong problema, hindi natin yan magiging hadlang para hindi tayo makabawi. And yun nga, share ko lang sa inyo yung ibang financial freedom na pwede natin ma-experience as business owner. Sino po ba mga business owners dito? Pwede po. Paki-type 2 sa mga business owners. Okay. Ma'am Leia, Ma'am okay. Okay. So marami po pala ditong negosyante. Ito po, i-share ko lang sa inyo, no? Ano po yung mga pwede kong ma-share sa inyo tungkol doon sa ah... Uh, based on my own experience lang po, ko ano yung nararanasan ko sa current situation ko na pwede kong i-share sa inyo. So, ang unang-una po talaga is time freedom. Ako po kasi, ang naging, dahil nga po nag ako sa iba, na wala yung mga negosyo ko during pandemic, nag-isip ako ng panibago. November last year, nag-isip ako. Unang, unang ginawa ko acceptance. Tinanggap ko. Wala na yung mga dati kong negosyo. Hindi na ako babayaran ng mga tao na inaasahan ko na makabayad sa akin. Ano ang susunod kong gagawin? So, nag-decide ako last quarter of 2022. First quarter of 2023, gumalaw ako. Gumalaw ako. Kung mausap ako, nagbenta ako ng property, nagtayo ako ng panibagong negosyo. At doon po pinanganak ang Shinji Roo. Hanggang ngayon, mag-iisang taon na po, January 8, mag-anniversary ang Sinjiru ng una ko siyang sinimulan. Ito na po yung mga beneficyo na naranasan ko. Bago, based dito sa bago kong negosyo, ang unang-unang experience ko dahil ako po ay distributorship, yun po ang business model ko. Ang pinaka-reward ko dito is yung time freedom. Siyempre sa una, hindi pa natin agad ito intindihan eh, magulo eh. Wala po talagang negosyong nasimulan na madali ka agad. Magdadaan kayo sa trial and error. Huwag kayong bibitaw. Ganun ho talaga, mahihirapan kayo, susuko kayo ng dugo, luluha kayo ng bato, lahat po ng mahirap mararanasan nyo. Kasi nagsisimula pa lang tayo ng sistema. Pero, once na na-set up na natin siya, tuloy-tuloy na siya, hindi mo na kailangan tutukan buong araw yung negosyo mo. Wala tayong tututukan na empleyado sa business model ko po as distributorship. Maniwala kayo sa hindi, dalawa lang po kami mag-asawa. Pero makikita nyo ang Shinjiro sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Kung anong time meron sa Amerika, gumagana siya. Tuloy-tuloy po ang orders natin. So yun yung time freedom na nakuha ko dito sa business model na napili ko. And number two, yung social impact. Ang pinaka-impact ko po dito because of social media is nakapagbigay ako ng hanap buhay sa mga tao. Yun yung pinaka-reward ko sa sarili ko na hindi na lang ako to. Marami na akong natutulungan na iba't ibang tao sa iba't ibang parte ng mundo. Na kahit nandito lang ako sa isang maliit na parte ng lugar kung nasan ako ngayon, alam ko na marami ako na tutulungan. And nakakatulong ako because of my product o sa mga serbisyo din ng mga negosyo na kaya niyong isyay sa ibang tao. And ang pinakamahalaga nakaka-inspire ako ng ibang tao na lumalaban din sa mga hamon nila sa buhay. Ibang iba to sa kung ano yung ginagalawan ko before. So doon ko nararamdaman yung reward na ah okay, ito pala yun na hindi pala porket successful ka sa isang bagay, asa yun na lahat eh, fulfilled ka na. No, it's not like that. Kailangan alam mo, ano ba yung linya mo? Paano ka makakaserve sa ibang tao? Pag pala nagde-negosyo ka at may natutulungan ka ng iba, mas fulfilling yun. Mas inspiring siya. Mas may, mas may kabul kabuluhan ang buhay natin. And of course, dahil po dito sa financial reward na to, nakuku pag nakuha mo yung tamang formula ng business mo, yung sweldo mo sa isang buwan, kaya mong kitain ng isang araw. Kung maganda-ganda pa talaga, nagperform ka ng maayos, binigay mo lahat. Yung sweldo mo ng isang taon, kaya mong kitain ng isang araw. Kahit natutulog ka, kumikita ka. That's the key of being a business owner yan yung reward para doon sa mga bagay na ikaw ang utak eh. Ikaw yung formula eh. Sa yun nagsimula lahat eh. Natural eh, enjoy mo yung business na, sinimulan mo, ba diba? Kasi lahat ng bagay na mahirap sa huli, nagiging madali. Rewarding na siya. Unlimited ang income mo depende sa marketing mo. That's the key. Kailangan magaling ka mag-marketing kahit gaano maganda yung produkto mo, kung hindi ka kilala, hindi ka kikita. Wala kang benta. Magka-fail ang business mo. You have to accept that. Nasa marketing ang susi. So, alamin mo yung tamang tao. Alamin mo yung tamang partner. Just like me sa distributorship. Dalawa lang kami mag-asawa, pero ang dami tao na gumagana. Sino-sino sila? May partner ako ng e-commerce. May partner ako ng mga distributors and resellers. Partner ako ng fulfillment iba-ibang platforms sa nagahawak sa akin. Lahat sila outsource. So, nagbibigyan ko sila ng trabaho kahit wala akong empleyado. Wala akong iniisip na araw-araw na papapasukin ko ng 8 hours a day. Pwede ba pa-comment number 2 sa mga may natututunan? May natututunan po ba kayo? Okay. So, engage pa. Engage pa. So, tuloy po tayo. Ano pa yung isa? Ano pa yung isa na pinaka-importante na kahit na gano'ng kayaman kang tao, kung wala ka nito, walang saysay -say ang -say buhay mo? Pwede po? Pa-comment kung sino makakahula ko ano yung sinasabi ko na napakayamang bagay pero hindi mo mabili kahit mayaman ka. Isang bagay, Yes, nakita ko po. Peace of mind. Correct. Peace of mind. Of course, nandiyan sa God. Pero yung peace of mind, yun kasi yung ano eh, ang hirap niya eh. Kahit na napaka-successful mo na tao, pag wala ka nito, walang katahimikan yung buhay mo. Hindi ka ma, hindi ka maka hindi ka magkaroon ng ng kalmang araw, kalmang oras kasi nag ka na paano ba yung susunod, iniisip mo yung future, ano yung problema ko ngayon. Yun yung mahirap, wala kang peace of mind. Ito yung pinakamahal na bagay sa mundo na once na maging successful ka sa business at nakuha mo yung formulation na makakakuha ka ng peace of mind. Lahat ng obligasyon mo kaya mong ibigay. Lahat ng mahirap magiging madali, tuition fee, hospital bills, credit card, loans, allowance, lahat yan hindi mo na po problemahin kasi kaya tayo naguguluhan, wala tayong pambayad. That's the truth. Hindi siya pwedeng basta-basta lang makukuha kung wala tayong gagawin. Kailangan kikilusa natin yan. And nandun ako sa proseso na kinukuha ko yung peace of mind ko. Nung nagka-problema ako, lahat ng bagay na meron ako nawala, nawalan ako ng peace of mind. Maski yung tulog, hindi ko mabili. 'di ba po? Wala tayong maayos sa tulog, wala tayong maayos na kain, wala tayong maayos na pag-iisip. Anong naging ending ko? Naging suicide la lang ako. Oh, I attempted suicide twice. Kasi wala akong peace of mind. Kaya kahit gano'ng kakayaman kung wala ka nito, trust me, hindi magiging tap maganda ang takbo ng buhay niyo. So anong gagawin natin? I-clear natin yung isip natin, i-empty natin yung cup natin, magsimula tayong muli. Gawin natin lahat ng bagay na magpapalakas sa atin. Bakit? Kasi gusto mo ng peace of mind. Pag meron na tayo nito, pwede na tayong hayahay. Hindi na tayo kailangan mag-isip ng future natin. Anong kakainin natin bukas? Paano yung mga utang natin? Paano yung pag-aaral ng mga anak ko? Paano yung mga magulang ko? Pag nagkasakit ako, anong pang hospital ko? Yan yung sumisira ng peace of mind natin. Kaya kailangan palakasin natin yung sarili natin para mabawi natin to. Kailangan kumita tayo para magkaroon tayo ng peace of mind. Ayusin ang isip natin. <clears throat> Magdasal, isipin natin lahat ng bagay na makakatulong para mayahaw natin yung sarili natin. And pag nakuha natin itong lahat, lahat ng formulation, naging successful tayo. Yung negosyo natin naging maayos. Kumikita na tayo ng sapat. Anong kailangan natin gawin? sino pong may idea, anong kailangan natin gawin? Pagka nakuha na natin lahat, naging successful na tayo, nakabawi na tayo, bumalik na sa dati yung buhay natin. yon Ang galing. Nasagot lahat. Nasagot lahat. Share, helping others, give back. Yes. Correct. Okay. Yan. Okay. Very good. Ang saya ko po. Okay. Nice. Tama po. Give back. Alam niyo nung time na, na nasa akin lahat, okay ako eh. Ang saya ng buhay. Nararating ko lahat. E eh, nga po, gaya nga nung pinagtatawa eh, na nila ako yung kwento ko na kakain lang ako ng masarap, kailangan lilipad pa ako sa ganito, ganto ganto Kapag may humingi sa akin ng tulong, bigay ako kaagad. Hindi ako nagdadalawang isip kasi meron akong sobra hindi ko na, actually sa totoo lang po, hindi yun talaga, para lang tumahimik, kailangan mag-donate ka, kailangan magbigay ka. Pero nung nakalimutan ko, nakalimutan ko yung simbahan. Kasi naku nakura pang isip ko na kapag donate ako sa kanila, napupunta lang sa, hindi ko alam kung saan mapupunta yung pera na ibibigay ko. But the thing is, sa dami ng tinutulungan ko sa labas, hindi rin naman ako sigurado kung sa nila nilalagay yung pera na binigay ko. So pagka naging successful ka, bumalik sa'yo lahat, nagkaroon ka ng mga bagay na nakuha mo na, ano ba naman yung maliit na ibalik mo kay Lord? And kaya siguro nangyari to sa buhay ko, it's because ipinaparang sa oh. Tumataas na naman yung emosyon kasi bumabalik. Eh sa ibang tao, ano ba naman yung maliit na halaga na ibalik mo sa kanya? Di ba? Nakakapagdunit ka, nakakapagpaaral ka sa ibang tao. Pag nabigay ka sa kanila, hindi mo alam kung saan napunta. Kung nagbigay ka sa simbahan, ang pinaka-importante na ibigay mo sa sarili mo yung part mo na nakatulong ka kay Lord. Kasi hindi mo alam eh. Na, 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 na ito na pala yung iniintay niya para makabalik ka sa kanya. 'Di ba? Always give back to the Lord to the Lord kasi <laughs> naniniwala ako na nating is ours anyway. At the end of the day, when we die, none of this will matter. So always keep your feet on the ground. Don't forget how you started. Don't forget why you started. And understand that where you are right now is because you have the purpose. Anong purpose mo sa buhay? Kailangan maging malinaw sa'yo yan. Kasi for me, every time I inspire people, every time they say na nai-inspire na nai inspire sila sa akin because of my content and because of my interviews, I just always remember <clears throat> na it's because of God kaya ako bumalik dito. Hindi natin kailangan kakalimutan yun. And yun nga, kailangan mag-give ka, huwag makalimot. Pag naging successful ka, balikan mo siya. Dahil binigyan ka niya ng gift eh. Ang pagnenegosyo kasi hindi yan para sa lahat ng tao. So kung na-bless ka, na sinubukan mo, malay mo ito magpabago ng buhay mo. Pag naging successful ka, malaking reward yun sa'yo. And anong unang-unang mong gawin? Kailangan simulan mo. Sa'yo sa yan magsisimula. I-motivate mo yung sarili mo. Humanap ka ng mga source ng mga tao na magpapaangat ng success mo. Kasi hindi mo kaya mag-isa. Dahil, kagaya ko, I had everything, pero anong nangyari? Nag-fail ako. Ibig sabihin may kulang sa akin. So I have to accept na kailangan ko ng guidance ng ibang tao. At yun yung ginawa ko, kaya nakapag-start ako muli nakapag ako uli ng tama. So, yun lang yung mapapayo ko. Kailangan magsimula ka para ma-feel mo yung reward na hinihini mo. And, sana, yung talk ko ngayon is maka sa inyo. Always remember that's In my heart, there's always a place for you and sana meron ding place sa puso nyo na nandun din ako kahit na ano mangyari sa akin, kung ano man marating ko sa buhay ko. And kung ma-inspire ko man kayo, sana iparating nyo rin sa akin. I-message nyo ako kung ano nangyari sa inyo at kung ano na mga naging value ko sa inyo. Yan lang po and maraming salamat. Thank you so much, Miss Christina Paul from Shinjiru. Palakpakan naman po natin, Miss Christina. Thank you, ma'am, for sharing that wonderful lessons and life na nakuha. sa Thank you, thank you, ma'am. At biglaan pa po yun. <laughs> thank you, Ms. Christina. And we're sorry that we played your video earlier. But hopefully, you're okay now. And uh, bumabalik na po ang inyong energy. And also, thank you for giving us the time because I know that you also have an event right now. But thank you for allotting your time for all of us. Now, 187,000 na nandito. Grabe, kanina po ay 80 lang tayo. Malakpakan na po ang isa't isa because all of you Are really willing to learn and meet our speakers for tonight. So, right now, before we proceed with our next speaker, isa na naman pong grabe ang story sa buhay. But uh, he was able to also rise back up from his adversities in life. But before that, we will be taking a photo. Miss Christina, can you kindly open your camera once again so we can take a photo for now? Ayan, so we can post it and also for. and uh, no no for documentation all right so can you kindly open your cameras everyone so we can also see your wonderful faces and dami mga nagbukas bigla ayan oh ayan nabuhay sila ayan ma'am Melch ma'am Maria Teresa hello ma'am Pigeon ayan grabe may mga taga South Korea Rome US all over the world is here tonight <laughs> all right let's now take a photo in 1 2 3 yan, smile lang po. Marami-rami po ito. Opo. <laughs> Ayan, Boss Rob, you're here. Hello. Alright, one, two, three. Ayan, stay lang po sa mga position ninyo. May mga nag-drive pa. May mga nagluluto, nag-work. Ayan, thank you, thank you everyone. Okay, sige. Ayan, kahit hanggang 4 na lang po na page dahil yung iba ay nako off camera. All right, so I believe that's it for now and if you're really inspired by Miss Christina kahit short lang ang talk niya, kindly appreciate, give her your love and appreciation in the chat box and show her no, na you are really grateful for what she has shared tonight. So you can send in your love and appreciation sa ating chat box. And also, we have sent her details in the chat box. You can also contact her on her personal Facebook account because she is also replying to the messages. Kahit ang dami po at sumasabog. Yes, artista na ito yung Christina. <laughs> Dahil nag-million views na ang kanyang contents. Grabe, content creator na yarn, Ma'am Christina. <laughs> Hindi nagpapahuli. All right. So right now ready na po kaya ang ating next speaker na uh, parang six no, webinars pa ang uh, kasunod no. At makikita natin siya sa Cebu and Sorry, before I forget, everyone, we will be in Cebu in January 27 and 28. So if malapit kayo sa Cebu, if you have friends or family in Cebu or any business owners na kilala po ninyo, papuntahin niyo po ng Cebu because in the January 27 and 28, we will be there with napakadami pong speaker, Miss Christina po, Joselle Quinones, Mix Jose, Raymond De Los Reyes, Mix Flores, Ross Huson, Gilbert Molina. Uh, we will also be there, the team of uh, from GCI. Ayan, we will also be seeing you doon. So if you want to meet everyone uh, na binanggit ko personally, you can also come there. Siyempre, Miss Emerald Biag will also be there. You can register dahil, mga boss, good news, until January 10, nag-extend po ang ating early bird rate of only 499 pesos ang ating ticket. 2 days na po yun, di ba? Uh, that is whole day, 9 a.m. to 5 p.m. That is 2 uh, days. So, pagtapos po ng January 10, we're sorry, pero back to normal rates po tayo. I believe, Ma'am Wendy, that is uh, 3,000 or 3,999 or 2,999, sorry. <laughs> Please, let's chat them in the chat box. And our uh, CSR will be sending in the details. Ayan, nasinend na niya ngayon. Kung saan po kayo mag-register. Okay, regular ticket rate is 3,000 pesos. We can, you can pay through China Bank, BDOG Cash, credit card as well. All right, so... Uh, kung gusto niyo po na ma-attend, just click on the link. That is our website for our tickets on Cebu. Okay, so ngayon pa lang ipakikinala ko na dahil I believe excited na siya <laughs> to also share uh, a wonderful lesson about financial rewards. Because this person, I believe may natutunan na naman siyang bago, kau-uwi lang niya at ata, or nandun pa siya ngayon, <laughs> galing ng Dubai from a long vacation with his family. And also this person, Uh, ready ready palagi magbigay ng value for free at magbigay ng kanyang... Uh, nagme-mentor din po actually ito kay RDR <laughs> kahit baliktad po no pero he is also always there for everyone na, na nangangailangan ng business advices and also of course about printing nakikita niyo po ang logo sa likod ko that is UniPrint so if you need any uh, printing supplies uh, printing business needs also uh, UniPC Computers, printers, laptops. Meron din po ang Uniprint and Unipc. All right, so hindi na natin patatagalin pa. He will be talking about financial rewards. This person is the owner, the CEO of Uniprint and Unipc PC and other group of companies under Uniprint. So this person is none other than. Let's give a round of applause. Skype lang Let's all welcome Mr. Gilbert Molina. Please. Watch Ayun. Thank you, thank you, thank you Miss Pretty Erin. oo oh, na nasa bakasyon ngayon, nag-enjoy sa Boracay pero nagtatrabaho pa rin. ayan, so sobrang ano natin, yung yung commitment ng ating uh, Pretty Erin talaga ay eh, sobrang grabe no. So ayan sana kay, ganun din kayo kasi malamang ang isa sa new year new year's resolution ni Erin ngayon eh wala siyang sasayanging araw o panahon. Ano? So dapat lahat tayo ganun din. Ayan. So good good evening Miss Reba. Ayun. <laughs> Ayon, thank you daw sabi ni Boss Jeff Abad. Ayan. So thank you, thank you uh, Miss Erin. Uh, maraming salamat din and congrats uh, Ma'am Ma'am si, si ma Sinjiru. Ayan, si Ma'am Cristina po. Napakaganda nung kanyang uh, scenery sa atin ngayong gabi. So hopefully sana ganun din yung ma ko sa inyo at sa mga susunod pa nating mga webinar. Ayan. So, apakadami uh, pakadami natin po ngayon, no? Oh, nakakatuwa. So, sabi ko nga eh, kamusta ang mga New Year's resolution natin ngayon? Ano ho? Ayan, good evening po. Uh, from Iloilo, si Boss Freddy Mar. Oo, ayan. So, sino po ba dito yung mga first time na nakikinig uh, sa ating mga webinar? Type nga po nyo yung one. Type one. Ayan, marami-rami din pala mga first timer. Ano? Ayan. Ayan. So, ayan. So, eto mga webinar na to, ang kagandahan na ito, ginagawa namin to ng libre para sa inyo para sa na, para nang sa ganun eh makapag-share kami ng value sa inyo at makapagsimula na rin kayo ng mga pangarap niyo negosyo kasi ang mga pinag-uusapan natin ngayon dito eh paano nga ba maging success de ba so ayan po yung mga gustong-gusto -gusto naming itinuturo po sa inyo ayan so sana yung mga new year's resolution niyo na mag jogging na kayo mag-exercise -e na kayo ginagawa niyo na yon ano ma'am Wendy Kamusta po? Matatawa ka. Oo, ayan si Ma'am Fijen, mukhang nag-e-exercise na ngayon. Oo, ayan oh. No? Oo. Ayan, kasi sabi nga nung iba, January 2 natulog pa rin sila. So, yung mga espageti nila, pinapainit pa rin hanggang ngayon. ayan, so sana ayan, number one, alagaan niyo yung sarili niyo at pangalawa, syempre, dapat yung kinikita natin ngayong 2024 ay higit kumpara dun sa 2023 natin. Ayan. So, good evening, Boss Roy. Ayan. Opo, ngayon ang question ko nga po ngayon, uh, sino nga ba dito yung mga empleyado na, empleyado ho ah, at nagpaplano na talagang magnegosyo this coming. O, oh, ngayon, ngayong 2024, sino po? Ayan. Sige, type 2 nga po. Type 2. Type 2. Ayun. Ayan no. Oh. Ang dami pala nating mga empleyado dito no na magnegosyo ngayong 2024. Ayan. Eh sa mga nag-type po na yan o yung sa iba po diyan, meron na po ba ditong may mga ipon na sila ready na silang magnegosyo. Ang problema hindi nila alam kung anong negosyo yung kailangan nilang itayo. Type 3 nga po, yung nag-iisip at nahihirapan until now, kung ano bang negosyo yung gusto nilang itayo. Ayan, type 3 nga po. Ayun ang dami. Ang daming nalilito. Ano nga bang negosyo ang aking itatayo? Ayan, yon. Pag-uusapan natin ngayong araw na to, ano nga ba yung mga benefits o ano nga ba yung mga advantages, disadvantage ng pagnenegosyo? Yan yung gusto kong ituro sa inyo. Pero bago ang lahat, nagpapasalamat ako sa 200 plus na nandito mga participants natin na I, I know na lahat kayo may mga bising ginagawa. Eh, pero andito po kayo at lagi kayong sumusubaybay po sa amen Ayan. Okay. Sino po ba dito mga OFW? Yung mga bayani natin. Type nyo nga po yung OFW at saka kung nasaan po kayo nang matawag po namin kayo. Ayan. Sino Ayun, May mga taga Saudi, ano? Japan. Singapore. Ayun. May Dubai. Si Sir Kagagaling ko lang po dyan, ano? Saudi. Ayan. Ay, may US. Ang dami po pala nila, ano? Ayan. Sana, ano, no? Uh, mamaya, bibigay ko yung mga schedule natin sa mga webinar. At the same time, kayo po ng mga O8W, kung gusto nyo mamapakinggan yung ating mga iba pang uh, kasamahan na bibigay sa inyo ng value, Eh, ibibigay ko sa inyo yung mga link mamaya pa at saka yung schedule natin. Okay? Ayan. Next. Okay? Ayun, ang tanong, mamaya yung tanong ha, masagutin natin yung mga tanong po ninyo. Ayan, thank you, thank you so much. Pero, hayaan nyo muna ako magpakilala doon sa mga first time, kanina na nag-type ng one, papakilala lang po na ako, no? So, anyway, I'm Gilbert Molina, okay? Ako po yung may-ari ng uh, Uniprint Corporation, kung familiar na kayo. So, since 2011, nagtuturo na po tayo ng gustong magnegosyo ng printing. So, sobrang dami na, thousands na po ang aming mga natulungan ng na mga nag-start ng mga business. May mga naririnig kayong KMP Supreme, mga gumagawa ng IDs, company uniform, at maraming iba. Yan po yun si Uniprint. Ayan. So, ngayon, marami tayong iba iba't, iba't ibang company na nakalink doon sa Uniprint Corporation. Yan po yung pinaka-mother company natin. Pero ang tanong natin dyan is, paano nga ba palalaguin at o paano tayo talaga magsisimula ng negosyo? Yan yung gusto ko pong ituro sa si inyo. Ayan. Sa mga... Mga sumusubaybay kay Boss RDR, opo, ayan po ako, ako yung na-interview ni Boss RDR after four days. Uh, nagka, nag nagtrending po siya dahil nga po, yun nga, ang kwento po namin is ng magulang, sekreto sa pagyaman. Dati po kasi akong bantay ng computer shop, uh, construction worker, high school graduate, na itawid ko po yung sa high school kasi bata pa lang, high school pa lang ako, nagtatrabaho na po talaga ako, madiskarte na talaga ako. Nagbebenta na ako ng mga biko, nagiigib na ako ng mga tubig sa kapitbahay para mag-earn ako ng pera at may magamit ako syempre na hindi ko na kailangan humingi sa magulang ko. Ibig sabihin, ang sagot po pala, kailangan kahit matalino ka, kung wala kang diskarte, kailangan mong samahan ng diskarte. Ano? So, yun po yung gusto namin i-share po sa inyo ngayon, no? So, yun, uh, bukod po diyan, uh, ang company ko po ngayon, we have at least, uh, we have 300 employees na po pero nag-start lang po kami mag-asawa. Okay? So, kami mag-asawa, nag-start. Ako, ang nagpapatakbo ng uh, printing business namin, ang asawa ko, nagtatrabaho at sumusuporta sa akin sa aking mga gastusin. To sustain my business, kailangan po niya akong uh, i-guide. Ngayon, nung medyo kumikita-kita na po yung aking business, pinag-resign ko na po siya at nagkaroon na po kami ng isang shop na maliit lang po. Ayan. So, diyan nagsimula hanggang sa dumami ng dumami yung aming uh, empleyado. So ngayon, mamaya tuturo ko sa inyo paano nga ba okay, from isa lang, from self-employed okay, hanggang sa pagiging negosyante na nag, uh, kumbaga, eh, meron ka ng time sa sarili mo. Ano? Tulad nga na sabi ni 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 Ma'am Cristina kanina no so time freedom ang pinakaimportante sa ating lahat ayan so yan po tapos Uh, yun nga, high school graduate lang po ako. Ang sabi ko nga po dyan, eh, bukod doon, nagtrabaho ako. 2007, nagtumawid ako sa pagiging empleyado at pag, sa pagninegosyo. From empleyado to business na. Kasi alam ko na po kung paano magsimula ng negosyo. Ayan, fast forward po. Nagkaroon po tayo ng walong branches ng Uniprint. Meron po tayo dito sa may Quezon City, yung main namin. We have uh, Cavite, Laguna, sa South and Naga. Meron tayo sa Pampanga, Okay, meron tayo sa Bulacan, meron po tayo sa, ang pinakahuli namin is sa Cebu. Meron din tayo sa Nueva Ecija. And magkakaroon tayo this year dun sa Davao. Ayan. Para mas marami tayong ma maikot at the same time, eh marami tayong matulungan. Kasi ang, ang tinuturo namin sa kanila talaga, you can start the business kahit walang puhunan, kahit maliitang puhunan, kahit malaki ang puhunan mo, pwede ka talaga mag-start. Okay? Pero ang pag-uusapan natin in general, eh ano ano nga ba ang ang sagot 'di ba sa sa kahirapan 'di ba? Yun po yun. Ngayon ako po nung nagkaroon ako ng negosyo, ah uh, konting pagyayabang lang po no. So Uh, in my 16 years sa pagbe-business, ayan, nagkaroon po ako ng kahit papano 9 eh, digits worth of business uh, valuation. Ibig sabihin 'yung assets ko po sa business umakyat na up to 9 digits. And ang ang pinag, ang pinaka nakakatuwa po dito is na nakapag, uh, nakapag create o nakapag-generate kami ng ang aming property asset ng 9 digits din. 'Di ba? So, ang nakakatuwa dyan, mayroon na po akong ipapamana sa anak ko na business at saka yung asset na alam ko sa, sa, sa sarili ko na kahit mawala na, mawala ako sa mundong ito ang anak ko eh meron siyang mag, mat, uh, matatanggap o oh, sabi nating may magagamit siya para sa kanyang pangal, sa, sa kanyang pamilya di ba? ngayon ang question ko eto Ayan, sabi ni Boss Jemar, from nothing to something. Alam nyo sa totoo lang, uh, Yes, totoo po dyan ako nag-start. Pero alam nyo po, sabi ko nga, halos lahat naman tayo, pwede naman talaga natin gawin yan. Ang problema lang talaga kasi paano, paano, paano. Marami sa atin dito nanonood ng webinar, nag-aaral sa YouTube, pero ang problema hindi nila ina-apply eh. Ano ba? So dito gusto ko po sa inyo, lahat ng matututunan nyo ngayong gabi, matututunan nyo pa sa mga susunod natin, gusto ko po pag naaral, natutunan po natin, apply nyo lang. Kasi ako po yung tipong taong pagkagising ko, excited ako sa araw. Excited ako sa araw simply because gusto ko may panibago na naman na blessing, panibago na naman tayong matutulungan. So, ang daming benefits talaga ng, ng pagkakaroon ng negosyo. Ngayon, ang question, paano ko na-achieve yung ganitong success? ba? Diba? Na paano... nagkaroon ako ng mga financial reward, 'di ba? type how nga po. Ayan, titingnan ko kung gising pa kayo. <laughs> Ayan, type how nga po. Ayan, paano ko nga ba na-achieve yung mga financial rewards na natatanggap ko ngayon? Ayan, napakadami. Ano. So, mga gising pa sila. Ayan, of course, of course, hindi mo ito makukuha kapag empleyado ka. Tama? Okay, pero meron, malaki ang sahod mo, pero hindi naman sapat para dun sa pangarap mo. Sabi ko nga eh, sabi ko doon sa isang tao ko, magkano ba ang natitira mong sahod monthly? Okay? Ang natitira niya daw is 5,000 pesos. Okay, monthly. So sa isang taon, that's 60,000, ah, uh, 60,000, ah, uh, 60,000 isang taon po yun. Yan, natitira niya. So in 10 years, 46,000 kasi siya, magpagdating niya ng 56, possible ang naipon niya lang po is 600,000. Ayan o, no? 10,000, ah, uh, 5,000 na natitira. Pero alam niyo ba, sa Pilipinas pa lang, napakadami ng, napakadami ng mga gastusin na buwan-buwan, maraming mga okasyon at saka mga gagastusin. May mga sale pa po, may mga sale pa sa mga mall kaya ma-attempt ka talagang bumili ng bumili, di ba? So, sabi ko nga sa inyo, hindi mo matutupad yung dream house mo na halagang milyon kung ang natitira lang sa is 5,000 a month, di ba? So, kailangan mo, ano ba ang kailangan natin? So, ang kailangan po natin talaga magkaroon ng extra income at o kaya nile-leverage natin yung time natin at saka yung money natin using yung pag pagnenegosyo. Importante po talaga na magnegosyo tayo. Walang pinipiling edad po ito ha. Tandaan nyo po hindi porket nasa 50s na kayo, 40s na kayo, uh, 30s na kayo. Mayroon po akong kakilala. 13 years old po siya nag-start ng business. Pero sabi ko nga sa inyo ang pinaka neto net income niya per month seven digits. Mamimit niyo yan sa Cebu. Pag pumunta kayo sa Cebu, ayan. <laughs> so, intayin niyo po yan sa Cebu, makikilala at makakausap niyo po yan kung gaano kalipit ng bata na yon. Ayan. So, ibig sabihin, maganda kasi talagang magnegosyo. Okay, kasi ang kagandahan ng pagnenegosyo, eh syempre mabibili mo yung gusto mo, may oras ka sa sarili mo. Pero alam niyo ba? kapag nagnegosyo ka, malaki ang pagkakaiba sa pagiging empleyado. Di ba? Kasi sa pagiging empleyado, pag pumasok ka ng 9am, nag-out ka ng 5pm o 6pm, oras mo na yung pagka-uwi pag mo sa bahay. Manunood ka Netflix. Di ba? Nag-MLML ka na ngayon. Di ba? So, yan yung mga bagay na hindi mo na siya magagawa pag nagkaroon ka na ng business. Yun yung mga pagkakaiba. So, dito, ituturo ko sa inyo, bibigyan ko lang kayo ng at least siguro mga three, tatlong disadvantage. Oo, kasi mamaya bibigay ko sa inyo yung advantage o yung benefits on how to start uh, o having as a, a business po. So, number one, eto baka magulat kayo dito. <laughs> baka hindi na kayo magnegosyo. Pero sabi ko nga sa inyo, eto lang naman yung mga balakid na iiwasan ninyo o yung lalagpasan ninyo Okay, tinakwil ko na po ang Netflix, sabi ni Michael. Oo nga, no? So, ang disadvantage, yung having, at eto yung mga disadvantage, yung having a business. Number one, okay, high risk. Di ba? So, sa, pag, sa pagtatrabaho kasi, ang pinaka pag nag, nag, sumasahod ka, yun na po yun, talagang monthly, may matatanggap ka. Pero tandaan nyo, pag nagne-negosyo po kayo, high risk, high reward. Siyempre, so, sabi ko nga sa inyo, parang sugal, 50-50, pwede kang malugi, pwede kang kumita talaga. Pero sabi ko nga sa inyo, paghuhusayan nyo lang at saka alam nyo yung kung paano yung pagnenegosyo, mamaya tuturo ko sa inyo kung paano, panigurado kikita po kayo. Ito lang po talaga. Ang disadvantage lang talaga, sabi nga noon, 90%, di ba? Ng mga nag, nagtat nag, na, 90% ng mga na, nasa, nag, nasa first year na pagninegosyo nila nag-fail. <laughs> Imagine mo, 10% lang yung mga nakakalagpas doon. So sabi ko nga sa inyo, too high risk. Tama, tama si Ma'am Maria. Pero tandaan ninyo, pero bago nyo pasukin yung negosyo at alam nyo, yung negosyo yung papasukin ninyo, nako, mababawasan tong risk na to. Panigurado po yan. Okay. No audio ako? May audio ba ako? Sabi ni Ma'am Lina, no audio. Ayun, meron, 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 meron. Ayun. Si Ma'am Ma am, Ma, am, Ma am Lina, baka yung sa inyo po. Okay, ayun, meron na po. Ayun, so number one, high risk po talaga. And high risk, high rewards naman po ang kagandahan niyan. Okay? Number two po natin, Okay, ito po ha, nabanggit ko sa inyo kanina, nakapag-empleyado po kayo. Okay. 9 a.m. to 5 p.m. pinag-overtime ka na isang oras ng boss mo, okay lang yon. Pero pag nagne-negosyo na po kayo, eto yung tandaan nyo po. <laughs> Kaya mapansin yung eye ko. <laughs> Yan po yung resulta ng pagpupuyat sa pagne-negosyo Kasi hindi po orkit alas 6 na time na, time out ka na, hindi pa po yun. Tandaan nyo po, pag nagnenegosyo kayo, pagtatapos pagsara ng business nyo po, nagbibilang ka, nagkukumpute ka ng mga expenses mo monthly, at ina-analyze mo pa may kliyente pa ba akong kay, darating para bukas. At the same time, ano pa yung mga OPEX ko, operational expenses sa kailangan kong ibayaran. Di ba? Diba? So, pagpapasukin nyo yung pagnenegosyo, ito po yung pinakamahirap. Yan yung tanggapin nyo na po. Na dapat 24 hours, di ba? Pag on-call kayo, tatawagan kayo, yan po yung pinaka-ano. Yan po yung pinaka-disadvantage kapag negosyo kayo. Para kayong doktor na on-call, di ba? So, yan po yun. Uh, may mga pagkakataon kasi may mga deliveries kami na madaling araw. So, pag medyo may aberya, eh boss, nasiraan yung truck. Boss, nahuli po kami. So, yan po yung talagang kailangan gumising ka po talaga. ba diba? So, yan po yung kailangan i-monitor para yung fulfillment mo to delivery ng mga items mo doon sa ating mga clients, eh, bigay mo. ba diba? Totoo po yan. Sabi ni... Legit, sabi ni, Bel, ni Boss Mel. Oo. So, pag na-try nyo na po yan, hindi nyo nahawak talaga. I mean, sorry ah, uh, uh, 24 hours dapat monitoring po kayo. Unless, sabi ko nga sa inyo, pag lumaki-laki na yung business nyo, doon ko ituturo sa inyo kung paano naman how to scale up ng business, lagyan mo na sistema, wala ka na doon sa negosyo, pero tumatakbo yung negosyo. Yan yung maganda. Pero kung nagsisimula pa lang po kayo, expect nyo po ito. Ayan. Okay? Next, number three. Kala ko, stress ba kayo sa mga boss nyo? <laughs> nai-stress ba kayo sa boss nyo? Ako kasi, nai-stress na rin ako sa boss ko eh. <laughs> Oo, hindi. Nakaka-stress naman talaga kahit sino. Tandaan niyo ha, kahit wala kayong trabaho, tambay lang kayo sa bahay, nakaka-stress. Nakaka-stress maging tambay. Hindi <laughs> mo alam anong kakainin mo. Nakaka-stress ang katatambay. Nakaka-stress, di ba? So, talagang nakaka-stress din po talaga. Pero pag nagnegosyo po kayo, expect nyo po na mas maraming stress po talaga. Di ba? Mas maraming stress. Yan, mas maraming stress. Sabi ni Boss Christian, mas maraming stress, mas maraming problema. Pero, mas maraming pera po dyan sa stress. Mas maraming problema na solusyonan. Mas maraming pera ang reward sa inyo yan. Yan po yung expect niyo, So, yung tatlo po na yan. Sabi ko nga sa inyo, irregular po yung oras ninyo mas maraming stress. At the same time, high risk po. Yan po yung mga balakid natin sa pagnenegosyo. Pag nalagpasan nyo po yan, <laughs> sigurado po ako, maganda yung kalalabasan ng yung Kasi sabi ko nga sa inyo, basic ang stress sa pagiging empleyado. Pag nagpunta ka po ng time stand na po yan, pag nag-business ka na. Sabi nga ni Boss Rico, yes. Super stress, Boss Gilbert. Ayan. <laughs> so, ayan, ano ko stress na stress na nga ako. <laughs> Ayan. So, sabi ko nga sa inyo, kapag ikaw empleyado ka pa self-employed ka pa lang, ikaw lang ang iniisip mo, what more pa ako? ba? Diba? I have three HR, pero sabi ko nga sa inyo, ay de, dalawa na lang pala. <laughs> dalawa, may dalawa akong HR. Pero may less than 300 empleyado kami. Pero lahat yun, kailangan alamin mo kung yung problema ng empleyado mo. Plus, problema ng pamilya din nila. Boss, pa-CA ako a uh, boss pa si a ako, kailangan mo rin makipag uh, kumbaga eh, alagaan din yung tao mo di ba ayan sarap mag-business kesa mag-abroad hirap malayo sa pamilya to be honest yes po kaya po ko nung 2007 hindi po ako nag-abroad kasi ang pin ang dahilan ko lang po mag-iipon din naman po ako pag nag-abroad eh ayan nag-iipon ako mag-iipon ako kasi magpo good ako the question is ilang taon kang mag-iipon di ba OFW ka 5 years, okay na po yun. Pero pag tumagal ka ng 10 to 15 years to 20 years, yan ang problema. Di ba? Ngayon, ang problema pag hindi kay walang walang responsibilidad na tinatanggap o maayos po na responsibility ang ang, ang pamilya niyo sa Pinas, nako may stuck ka po diyan sa abroad. Imagine po at ah, padala ka ng padala ng pera, winawaldas lang ng pamilya mo. Unahin mo 'yung sarili mo. Unahin mo mag-ipon ka ng mag ka ng pera para pagpunta mo dito sa Pinas, gumawa ka ng money maker mo o money machine mo. Ano yung money maker na yon? Syempre business po yon, di ba? Ipon ka, hindi masamang magdamot pero huwag mong ibibigay lahat. Di ba? Yan na naman tayo eh. Pag binigay mo lahat sa jowa mo eh <laughs> joke lang. Ayun. So magbigay ka, magtira ka sa sarili mo, ha? Ayan. So, yun yung po yung kagandahan. Kaya nga ako, hindi ako nag-abroad. Ang tinry ko po is business. Kasi ganun din naman. Eh. Pag nakaipon ako hindi ako marunong mag-business, may tendency malugi po ako. ba? Diba? Kasi hindi ko alam. So, ngayon, ang ginawa ko, kahit maliit ang puhunan ko, 2007, nangutang ako kay Bombay, bumili ako ng printer, nag-start ako ng printing. Mahirap sa umpisa, pero pag mo, tuloy-tuloy na yan. Yung blessing, tuloy-tuloy na po yun. Diba? So ngayon, inaaral ko pa lang sila, sila andun pa sila, sila nag-iipon sila. Ako inaaral ko pa lang, ahead na ako sa kanila. Di ba? So ngayon, lakasan nyo lang yung loob nyo. Ang importante lang sa inyo, start small, dream big. Yun yung pinaka-importante. Ako kasi talagang pag sinabi mo sa akin, paano ka nangangarap, ano ang pangarap mo sa buhay? Beyond, di ba? Sobra, sobra. Ako, ang, ang, ang vision and mission ko sa company, sobra, sobra talaga. Ayan, 'di ba? So ngayon napag-usapan natin yung mga balakid natin, 'di ba? Yung pinaka-problema natin kapag nagne-negosyo tayo, bigyan naman natin ng benefits o advantage naman kung pag nagkaroon ka ng business. Ayan. 'Yun, may natututunan po ba kayo? Oo. <laughs> uh, type 4 nga po pag may natututunan po kayo. Ayan, ang dami. Ayan, nakakagana po. So welcome, nadagdagan po tayo. So 240 na po tayo ngayon. No? Ayan, so nam... Ayan, for a lot. A lot po. Eh, thank you, thank you po. Thank you po. Ayan. So ngayon, pag-usapan natin, ano nga ba ang mga benefits kapag nagkaroon ka ng negosyo? Okay? So ngayon, bigyan ko po kayo at least yung at least five. Okay? Kanina tatlo. Ngayon, five naman po. So benefits of starting a business. Number one, ayan, independence and flexibility. Flexible. Kanina, sabi ko sa inyo, pag nag empleyado kayo, ang binabayaran sa iyo per oras. Wala? Wala? Wala yung share ko? Wala yung slides ko? Bumitaw, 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 bumitaw. Bumitaw. Ayan. Kanina pa ba hindi ako nakashare? Ah, kanina nakashare. Okay, okay. Wait lang po ah. Wait lang po. Sana yung chat. Ay, guys. <laughs> wait lang po. Wait lang po. Ay, guys. Ayan. Ayan po. Ayan, ayan. Nakita na po. Kita. Ayan. O, kanina wala-wala daw eh. Ayan. Ayan. So, number one, independence and flexible. Flexible yung oras mo. Sabi ko nga, you are the boss. Di ba? Compare kanina, nasabi ko, pag empleyado po kayo, kanina, ang dami nag-type po ng two, ay one, na mga empleyado, ang binabayaran po sa inyo oras. Totoo po yan, nagtrabaho po ako ng two, year 2000 up to 2007. Bantay ako ng computer shop sa halagang 50 pesos per day. Nagtrabaho ako, pumasok po ako doon, hindi dahil po sa sahod tumasok po ako doon para sa learnings. Ayan. Kasi nga po, wala namang pampaaral yung magulang ko. So, much better po na mag-aral na lang po ako sa pagtatrabaho kasi ganun din naman. Sila po, yung kasamaan ko sa trabaho, graduate po siya ng ComSci. Opo, pag sinabi nga po sila, nag-aral sila computer science, automatic po yung pagka-graduate, bantay ng computer shop. Ayan. So ako po, ganun din po ako. Hindi ako nag-aral, pero bantay ako ng computer shop. So syempre, mas maganda. Galingan ko na lang. So ayan po. Pero ang pinaka-importante sa akin noon, ay eh, nag-aaral po talaga ako araw-araw kung paano pinapatakbo yung negosyo. Pero kapag nasa business ka na, ang ganda po ng, ang ganda po ng ah uh, resulta po nun. Kasi kanina nga, yes po, irregular hours po yung disadvantage. Pero ang, ang paganda, pag naayos mo yung system ng business mo, ang maganda po niyan, hawak mo na yung oras mo, ha you have the time freedom, sabi nga ni Ma'am Christina po, magagawa mo yung mga gusto mo. ba diba? So, ang pinakamaganda po niyan, sabi ko nga sa inyo, katulad po ko, galing po ko Dubai, 10 days po ko sa Dubai, kahit po na nasa Dubai ako, nag, ongoing o tumatakbo yung business ko na monitor ko po. Kasi I have system eh. Meron akong POS system. I have system doon sa mga operations ko, sa marketing ko at saka sa sales ko na monitor ko yung sales ko ba nagtatrabaho? Nakikita ko. Nakikita ko ba yung kita kada araw? Nakikita ko kasi I have the system. Kung napakinggan nyo po yung kung naka, nakinig po kayo nung last webinar natin, yung system, yun pinaka-importante yun if you want to success sa, sa pagninegosyo. Ayan, okay? So, yun po yun. So, dapat, independence, dapat eto po, you are the boss, hawak mo po yung oras mo po, you have the, uh, you have the time freedom, okay? So, next natin, uh, eto pinaka-importante, never doing the same job. Alam nyo po, kapag nag-start nag, pag nag -start kayo sa pagnenegosyo, lahat ng hirap sa umpisa, paakyat, mararanasan nyo po. Pag sinabi kong hirap, nag-start po ako nung nagbabantay ako ng, nagbabantay ako ng negosyo ko po. Ako po mismo na mamalengke o namimili ng mga materials and supplies. Ako rin po yung nagle-layout, ako po yung nagpi-print, nagpo-production, ako nagdi-deliver lahat. Pero kapag may hawak kayong maayos ang inyong oras, I I mean, kapag kayo pa may, may sarili na kayong negosyo at meron na kayong pampasahod sa tao, yung mga mabababang um, ginagawa mo na pwede mo namang ipasa at kumuha ka ng tao. Ang maganda niyan, umaakyat ka ng level. Di ba? From doon sa pagiging yung nagdi-deliver ka, ngayon ang iniisip mo na lang, paano mo ma scale yung business mo, scale up yung business mo, paano mo palalaguin yung business mo. Yun yung pinaka-importante. So, number two na benefits natin, yes, mahirap, pero hindi mo namamalaan by doing multiple pensions in your own company, nagiging bihasa ka, nasasanay ka, patandaan nyo po, ang isang bagay na paulit-ulit mong ginagawa, makakabisado mo na makakabisado, kabuuan ng operations nyo po. Yun yung pinaka-importante. ba? Diba? So, yun po yun. Kaya kailangan, kailangan po sa inyo, na sabi ko nga sa inyo, Galingan nyo po sa umpisa, dapat nung nagtatrabaho kayo, aralin nyo po lahat ng mga pasikot-sikot sa, sa, sa pagiging empleyado para pag nang negosyo na kayo, nako, sisiw na po yun. Kung gusto niyo mag magnegosyo mag po ng ng pagkain, dapat nung nagtatrabaho kayo, ginalingan niyo na po. Kung naggusto niyo magnegosyo ng isang barber shop, dapat po nung nagtatrabaho kayo, ginalingan niyo na, inalam niyo na yung operations. Inalam niyo na po kung paano yung pinaka break even analysis natin. Kung ilang gupit, ilang ulo ang kailangang gupitan para kumita yung aking negosyo. Kasi kung ang renta ko 10,000. 'di ba? How much o ang renta ko maliit o ang renta ko 30,000. So dapat ang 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 pinaka expenses mo, yung operating expenses mo at least 1,000 per day may pambayad ka na. 'Di ba? Ayan. So ibig sabihin kailangan mo matandaan o ma-compute sa inyo para at least ma makuha mo at mas malaki ang kita mo kumpara sa expenses mo. Ayan. Yun. Next po natin. Sorry, ah, nawawala yung screen ko lang po. Pero nakikita nyo ba yung shared screen? Nakikita ba? Yan, ayon, ayon po. ayon. Number three. Ayan, ito importante. Choosing your own team. You have the right na bumuo ng Avengers nyo. Tandaan nyo po. Okay, wag kayong kukuha ng mga taong Uh, sabi ko nga ako ang mindset ko talaga pag kumukuha ng tao lalo na sa mga team leader ko po. Importante na mas magaling sila sa iyo. Okay? Importante 'yun na kumuha ng mga taong mas magaling sa iyo. Kasi kung alimbawa, magaling ako sa sales and marketing, magaling ako sa operation, dapat meron akong mas magaling pagdating sa team ko sa finance. de ba? Yes, tama choose your team wisely. Kailangan mo, kailangan mo mamili. Ikaw 'yung may karapatan, ikaw 'yung boss na kailangan bumuo ka ng team mo na mas nakikita mong mas tutulong at lalago ng business mo. Ako, nung nag-start talaga ako, nung nag nagbubuo, ako ng, nagbubuo ako ng team, lahat ng mga kinukuha ko talaga, mga medyo mura lang ang sahod. Yan. So, kasi wala pa naman akong pampasahod na malaki. Pero pinaka-importante ngayon na kahit kumikita ka na ngayon, sila na ang magpapatakbo ng negosyo mo, kumuha ka ng magagaling. 'di ba? Hindi ka sanay humarap sa tao, kumuha ka ng magagaling humarap sa tao. 'Di ba? 'Yun po yung pinakaimportante kasi choosing your own team talaga, sabi ko nga sa inyo, malelesen yung time mo sa pakikipag uh, kausap sa ibang tao, nauubos yung oras mo, may time ka na gawin yung mga bagay para mapalaki yung negosyo mo at sila na kinuha mo, sila na bahala sa negosyo mo. Ayan, okay. Ayun po. Basta ako po, sabi ko nga sa inyo, uh, pag gusto nyo palakihin yung negosyo nyo, you have the plantilla sa team ninyo. So halimbawa ako po, I have uh, mga tinatawag ko mga directors. We have the mga team leaders sa bawat department. We have the logistic, we have the marketing, we have the sales, um, ngapa ano ba, HR. Ganun po. Dapat yon you have the plantilla na eto, ipo, ilalagay mo to dito. So hindi ka basta hire ng hire. Okay? So, kailangan mo magaling yung leader mo para at least yung mga tagapasunod niya ay eh gagaling din. So, you develop yung mga tao. Okay? So, huwag kang kukuha. Sabi ko nga sa inyo, pag kumuha kayo ng parehong magagaling dyan, eh mag-aaway -aaway po yan. So, kailangan mo lang at least meron kang magagaling sa taas at ititrain nila yung mga baguhan. Ayan. So, importante po yan. Next. Ito po. Helping other people. Okay? Way back 2007, nung hindi ko pa kaya magpasakod, alam nyo po ang kinuha kong tao? Out of school youth. Na until now, empleyado ko pa rin po siya. Wala siyang mapasukan, wala siyang, hindi siya nakapagtapos ng pag-aaral. Pero alam nyo ba, may pintuan na nagbukas sa kanya. Kasi nga po, kailangan niya po ng pangkain. Kailangan niya po sumahod, kailangan niya magtrabaho, pero hindi siya tinatanggap. Pero alam nyo po, hanggang ngayon, yung tao po na yon nasa akin pa rin at napakagaling niya na pagdating sa designing and video editing. Alam niyo yung mga simpleng bagay na yon, win-win kayo eh. Yes, wala ka pang pambayad ng malalaking sahod para sa mas magagaling na tao. Pero pag dinevelop mo yung tao na yon, lalo na yung mga out of school youth, Sobrang sobrang binavalue po nila yon. Sobrang tatatak sa kanila yon. Hindi na nila tinitingnan yung pera. Ang tinitingnan na lang po nila is etong tao na to nung wala ako tinulungan ako. Tutulungan ko siya kapag umasenso naman siya kasi ako tutulungan din naman niya. Kaya pinaka-importante na kapag may business kayo, tumulong kayo. Kasi sabi nga ni Ma'am Cristina, importante is sabi ko nga, share your blessings, di ba? So magbigay kayo ng mga opportunities dun sa mga less, di ba? So ako, para sa akin, nung nagnegosyo ako, majority ng mga tao ko na nagsisimula ako, out of school yun. Kasi sila yung may kailangan, sila yung may mga kailangan ng company na hindi sila matanggap sa ibang trabaho. Ako nga, sabi ko nga, nung nakakausap ko mga empleyado sa Dubai, nung pumunta po kami doon. Ang dami po doon kahit yung mga Indiyano, ang bababa ng sahod nila doon. Imagine mo pag kinumpit ko sa peso nasa mga 12,000, 10,000 per month. Ang ang sahod lang nila doon. Pinapatos nila kasi sa probinsya hindi sila tinatanggap sa trabaho. So yung mga company ng mga startup niyo, tingnan niyo po yung mga taong mas nangangailangan kasi yung po yung mga taong hindi kanya iiwan. Hindi ka niya iiwan kap hindi ka niya iiwan kumpara doon sa mga tao na sabi ko nga sa inyo karir ang iniisip nila. Walang puso sa kumpanya. Yan po 'yon. 'Yun yung katotohanan. Kaya ako po sabi ko nga sa inyo sobrang blessed ko po sa mga taong andiyan po sila uh, andiyan pa rin po sila sa akin. At syempre, in return dapat ganun din po kayo sa kanila. Importante na mahalin niyo yung tao kasi eh, mahalin yung tao ninyo kasi yung tao ninyo ang nagmamahal sa mga customers ninyo. Ingatan niyo po sila. Okay? Of course, helping other people hindi lang po sa mga empleyado nyo kaya kayo nagkaroon ng business. Ang isa sa benefits ng help, ng, ng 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 pagnenegosyo po, eto po tandaan niyo po, may business is giving business to others din po. So ibig sabihin, nagbibigay kami ng negosyo sa bawat Pilipino na gusto magsimula ng negosyo. But, di ba, dahil sa negosyo po namin, maraming nagsisimula nagsisimula pa lang na magnegosyo na lumalaki sila. Imagine mo thousands ng umaten sa amin ng mga seminars, workshops namin for free na umasenso na po sila ngayon. Ibig sabihin, sila po nangangarap din sila. Eh what more pa kaya kung nagtayo ka ng retail store, nagtayo ka ng services, eh ang uso po ngayon, affiliate marketing, reseller program, distribution system. If you have system, like, like kay Ma'am Christina po, Sinjiru, pwede niya po niyang ipera-seller program na yung mga tao na may walang kakayahang magnegosyo ng malaki ang puhunan, matutulungan niyo po sila. Kaya importante na kapag may negosyo kayo, ang una niyong iisipin, hindi yung pera nakikitain, ang iisipin nyo importante sa lahat, makatulong kayo sa kapwa Pilipino ninyo. Kasi imagine nyo po, pag yung mga tao na yun, nabigyan nyo sila ng pera, nabigyan nyo sila ng pagkain sa lamesa, panigurado ka, kayo dati kayo dyan, at ang makikinabang kayo din po. Kaya yun po yung pinaka-tanong sa akin dati, nung lagi ako ini-interview, bakit ka nagtuturo ng libre? kasi natutunan ko ng na libre. Pero hindi yun. Kasi pag nabigyan kita ng value, natutunan mo, ah, ganito lang pala kadali magnegosyo. Hindi, ka, hindi mo ba susubukan? Di ba? Binigyan ka na lahat eh. You have the business plan, you have the uh, kung paano gamitin yung equipment. Ngayon alam mo na. So ang tanong na lang, paano ka maghahanap ng customers? Pinaka-importante po yun na po kayo tinatayo mo to, ano ba yung why mo to start ng business? At importante po yung mission and vision ng company nyo po. Yun yung pinaka-importante na kailangan na kailangan ng, ng ninyo kasi magde-generate na lang po kayo ng income at tutuloy-tuloy yung blessings ninyo po eh. Okay? So yun po yun. So helping helping other people. Ayan. Andiyan pa po kayo. <laughs> Ayan. Okay. So patype na po ako ng learning kung may natututunan po ba kayo. Ayan. Yes po, oh, Ma'am Maria. Importante po yung mission and vision sa company niyo po. So, yan po yan. So, mamaya, didiscuss ko po ng konting-konti po yan. Miss Ma'am Wendy, may time pa ba ako? Yes, go ahead, boss. Ayun, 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 ayun. So, saglit na lang naman po ito. Ayan, thank you po, thank you po. So, sana po, uh, uh kumbaga lahat ng mga parating natin ng webinars, eh, sana may mga umaten po kayo at asigurado po kayo. Asigurado po ako na may matututunan kayo. Ayan, bitin daw, sabi ni Sir Mark Anthony. Sige po, tutuloy ko po yan. Ayan, so helping other people. Tandaan niyo po ito. Ako po, sabi ko nga sa inyo, ako rin po, eh, tinatanong ko rin yan at pag nagpe-pray po ako at tinitingnan ko po minsan, sabi ko, bakit kaya pandemic, bakit kaya uh, may mga pagkakataon yung competitors ko, humihina sila, pero ba't ako? Sabi ko nga, tuloy-tuloy yung blessings. Kasi siguro, sabi ko nga sa kanila, ako po, nung nagsisimula ako, wala akong ibang ginawa kundi mag-share na mag-share ng knowledge. Hindi importante sa akin kung may nagkumukuha lang sila ng knowledge sa akin. Sa sampu, sa sampu o sa sinkwenta na lang na umaten o 100 na umaten sa akin, dalawa lang bumili sa akin, okay na ako doon. Pero alam ko yung 98 na yun, may natutunan sila at soon, mag iipon lang yun at magne negosyo yun. Hindi ko, hindi ko pinipili kung sino yung dapat kong turuan. Kasi wala namang pinipili, di ba? Dapat wala tayong pipiliin. Kaya importante, sabi ko nga sa inyo, pag may business kayo, mag-isip kayo ng paraan, paano nyo matutulungan yung mga maliliit nating kapwa Pilipino. At panigurado po ko sa inyo. Tulad yan, marami kayo makikita yung mga skincare products na nakikita nyo, distribution, di ba? Oo, alimbawa, etong products na to, siya lang daw yung malakas. O, syempre, 'di diba? Ang mga nagbebenta po noon, mga mga reseller niya. Pero sabi ko nga sa inyo, lahat po kayo kikita. Ayan. So mag-isip kayo ng mga products, winning products na alam niyong bebenta kayo, okay? And last, of course, ayan na. Yung financial reward. Ayan. So importante, sabi ko nga sa inyo, kapag may business kayo, patulad ako, may freedom of may freedom of money po ako na pwede ko mabili yung mga bagay na gusto ko pwede ko mapuntahan yung mga bagay na mga lugar na gusto kong puntahan. Hindi ba? Sabi ko nga sa inyo, you have the freedom na mabili, mapuntahan yung mga gusto po ninyo. You have the freedom na makasama nyo yung pamilya ninyo. Importante na kayo ko pag may negosyo kayo, give back naman din. Sabi ko nga sa inyo, katulad ako, ang pinaka ginawa kong sakripisyo sa pamilya ko is hindi ko sila pinupuntahan nung nagsisimula ako. Pero this time na may pera ako, pinapangako ko sa kanila na hindi po sila may iwan at lagi ko po silang habang may oras pa eh, makakasama ko yung magulang ko, mapapasyal ko yung magulang ko, yung mga anak ko, babawi po ako. Kaya importante sabi ko nga sa inyo, etong financial reward na natatanggap ko, hindi lang sa pagiging pagkakaroon ng business. Alam nyo ba, ang financial reward ay isang technique ko rin na ginagamit ko for, for expanding my business. Even sa mga tao nyo po. Tandaan nyo po, ako po sabi ko nga sa inyo, hindi naman din dahil uh, masisipag din yung tao ko. Kailangan din nila, bukod sa may financial reward ako, sila din dapat may financial reward. So ako po, sabi ko nga sa inyo, in every sales na makukota nila, target nila, kailangan mo din ibigay sa kanila, give back ka din sa kanila. Kasi sabi ko nga, inalagaan mo sila, binigyan mo sila ng extra, and ikaw din naman, makikinabang ka din po doon. Kaya mahalin nyo po, sabi ko nga sa inyo, ang, ang business nyo po ay parang anak nyo po yan. Diba? Busugin nyo po yan, alagaan nyo po yan. At si siya sabi ko nga sa inyo, siya rin po ang tutulong din naman sa inyo. ba diba? Parang yung mga anak nyo, siya naman tutulong sa inyo. Pagtandaan ninyo, ba diba? So, ganun po yun. Kaya kailangan alagaan nyo po. Ngayon, sabi ko nga sa inyo, if, if, you have business talaga, yan yung mga advantage. Pero ang question, isa pang question, ba diba? Ano ba yung mga pwede mo sa akin ibigay boss na tips? Diba? Haba kasi po, pag binigay ko sa inyo yung 20 tips, on how to start business, di ba? So, magbigay lang ako ng tatlo kasi mauubos na yung time ko eh. Ayan, the more you give, the more you receive. Tama po yun, Ma'am Maria. Okay? So, tatlo. Tatlong tips on how to start uh, how to start a business. Ito lang po, mabilisan lang po. Number one, ito yung importante. Sabi ko nga, you have the business plan, you have the roadmap, di ba? Sa tandaan nyo po, parang halimbawa niyan, mag gusto mo magpatayo ng bahay, pag wala kang arkitekto, walang gumagawa ng plano mo. Panigurado yan, ang tawag sa iyo yan, turo-turo gawa. ba? Diba? E dito mo ilagay, dito mo ilagay. Tanggalin mo yan kasi hindi maganda. Pero kapag meron kayong tagagawa ng plano, gumawa kayo ng plano, hindi mo na less stress. Ganon din po sa pagnenegosyo. Importante, bago ka pumasok sa pagnenegosyo, alam mo ngayon yung business plan mo. Diba? Ngayon, sa mga kapwa ko, sabi ko nga sa inyo, yung mga Pinoy na nasa abroad po, o kaya yung mga gusto magnegosyo pa lang, ngayon pa lang, aralin nyo na po yung pangarap ng negosyo, gumawa kayo ng business plan. Sabi ko nga, inside the business plan, alamin mo po, you have the mission, you have the vision, you have the roadmap, sa ba papupunta itong negosyo ko po na ito? ba diba? At ang importante doon, inside the business plan, you have the, yung paano nga ba kumuha ng tao, ano ba yung mga pamaraan, pamara Uh, para magkaroon ka ng, yun nga, yung sales system mo, you have the marketing system, you have the operation system, and finance system mo. Kasi pag mag-isa ka lang, sabi ko nga sa inyo, mas mapapadali yan kung ikaw kabisado mo po lahat yan. So, importante itong, uh, etong roadmap ng iyong negosyo. Okay? Huwag mo pong kakalimutan yung business plan. Ayan. So, second po natin. Ayan. Ito yung importante. Ito yung lagi kong ginagawa. Ayan. Surround yourself who will challenge. Ako po, sabi ko nga sa inyo, yung mga kasama ko po sa pagninegosyo ay yung kasama ko ngayon, yung mga circle ko ngayon, hindi po, hindi payabangan na pag nakita po nila na, oh, ang ganda ng kotse mo, may sports car ka, hindi po sila nayayabangan. Okay, hindi po kami nagpapayabangan. Pero pag nakakita mo po yung mga kasama mo nagsasuccess o nagtayo na naman ng panibagong branch, nagkaroon na naman po sila ng maraming stores natcha-challenge ka ngayon at sina-challenge ka nila ngayon. O kailangan 2024 magtayo ka pa ng lima. Ang sarap, 'di ba? <laughs> ang sarap ng mga ganung kasama. So sabi nga ni Jim Rohn, 'di ba? Jim Rohn, you are the average of the five people you spend the most time with. So sabi ko nga sa inyo, ako po ang circle ko po ngayon, walang nang ahatak Lahat po sila team payaman, 'di ba? Team pataas. Lahat po sila porsigido. Nakakaingit nga eh. Kasi minsan nakakatuwa ang nakakatuwa sa kanila. Minsan uh, ayaw mo pong bumangon kasi nga puyat ka pa doon sa ano. Isila naman wala, kailangan nila tatawag. Tara na, buhat na tayo. Kasi kailangan mo alagaan 'yung sarili mo eh. So sila, sabi ko nga sa kanila, paano niyo pa, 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 paano niyo nagagawa 'yung ganyan? Kasi 'yung kasama din nila, ina-attract din sa kanila, ina-attract din sila na dapat sabi ko pumupok tayo ng 2024. 'di ba? So sana ganun din kayo. So importante po 'yan. At ang pinaka last, ayan, kita ba? Ito po 'yan. Invest in yourself. Bukod sa self-care, importante ito yung last, invest in yourself. Importante 'yan. Sabi ko nga sa inyo, ang makina nasi nasisira. 'di ba? So tayo din may pagkakataon na pag hindi natin inalagaan yung sarili natin, puro tayo trabaho ng trabaho at hindi natin naalagaan yung sarili natin, may tendency sumuko din yung katawan natin. Bukod po dyan, hindi lang para sa sarili, ang pinaka-importante po dyan, eh, surround yourself nga po. Kailangan nyo po magkaroon ng magagaling na mentor. Aralin nyo po kung nag-aaral kayo magnegosyo, you have the YouTube, mag-search kayo, it's free kargahan nyo yung sarili nyo. Hindi lang ibig sabihin invest your, yourself na kailangan magbayad kayo ng mga magbayad. Pero, mayroong mga masterclass na may bayad. Okay? Pero sabi ko nga sa inyo, magiging shortcut ito to, to your success kasi yung experience ng mga mentor isa shortcut nila at ituturo na lang sa iyo. So yung mga bagay na kaila, kay, kaysa mag kaysa magbayad ka o manood ka ng mga concert na sa tingin mo hindi makakatulong sa pag mo o kaya manood ka ng mga bagay na hindi makaka makaka-improve sa iyo. Try to attend ng mga webinar na katulad nito. Try to attend ng mga seminars na may bayad na konte pero ang daming learnings na matututunan mo. Ako sabi ko nga sa inyo, since nag-start ako ng business, walang araw na hindi pwede akong matuto. Sabi ko nga sa inyo, high school graduate lang ako. Walang, walang nagturo sa akin kung paano magnegosyo. Ang nagturo sa akin yung experience at maraming mentors. Di ba? So kayo, kung maraming mentors kayo na pagtatanungan, nakakausap, wala nang trial and error. Ibig sabihin, hindi, ko, hindi, ko, hindi ka na magkakamali, hindi ka na malulugi kasi tinuro na sa iyo kung paano gumawak ng cash flow tinuro na sa inyo anong diskarte para magkaroon ng maraming kliyente sino-sino ba yung mga target market ko 'di ba so importante mag-invest po kayo dyan. okay ayan po i believe sabi ni ma'am Arceli ayan so kung gusto nyo pa matuto ng mga ganitong topics at magkaroon ng learnings uh, sabi ko nga sa inyo invest lang ng time mag-invest kayo ng time sa amin we have the, this coming uh, January 9, 12 and 19 And 25, we have the pre-webinar uli. Ito po yun. So sana sabi ko nga sa inyo, mag-invest kayo ng time sa amin para matuto po kayo at panigurado naman sa, sa, tingin ko naman eh, may natutunan po sila. Atin po kayo. Ayan, para at least eh, medyo sabi ko nga sa inyo, walang tapon na oras sa inyo. Di ba? Opo. Eh ngayon, sabi ko nga sa inyo, mag-invest naman kayo kung gusto nyo. Magkonti lang naman to Instead na 3,000 pesos. Okay, sa Cebu City po, sa Cebu, pumunta po kayo doon. Kung hindi kayo makakapunta, we have the Zoom. Okay? Instead of 3,000 extended po ito, 4, uh, 499 lang yan. Pwede Zoom, yes. Ma'am Michelle, pwede Zoom. Yan. Tama po yun, Boss Mel. Opo. Ako, ang lagi kong ginagawa po ngayon talaga, sacrifice now, enjoy later. So ngayon, ang tagal ko na nagsakripisyo, 10 years ako nagsacrifice, in my 16 years, Uh, actually, nung ika-11 year ko, nag enjoy na lang ako sa buhay. Opo. So, gusto nyo ba yun ganon? Ayan. So, importante yon. So, ngayon, eto maganda ha. Eto maganda. Yung day 1 natin, January 27, ang kasama natin dyan si Boss Mix Flores. Kasama natin dyan si, siyempre si Boss Mix Jose. Kasama natin si Ma'am Jusel kung paano nga ba niya na parami yung Max Mengu niya franchising syempre. Christi, si Ma'am Christina po, yung kaninang speaker, nandyan din po siya. Si Ma'am Ems Bihag, if you want po na yung business niyo maging maayos yung sistema, andyan si Ma'am si Ma Ems. Okay, syempre andyan po yung ating pinaka-coach, uh, si Coach Ras Si Boss Chinkitan, ang coach ng Iponario at ang wealthy coach natin, di ba? And of course, huwag natin kakalimutan ng ating boss RDR. Tuturuan po nila kayo sa halagang 499 na ko. Diba? Yung mga napamaskuhan ninyo po, yung mga 13 month pay ninyo po, ibuhos nyo na po dito. Isama nyo po yung pamilya nyo, isama nyo yung kaibigan nyo po. Napakagandang regalo po nito. Diba? So 499 extended po ito ha. Yan po yung day one. But wait, there's more. <laughs> okay, yung day two po natin, Ayan. Yung day 2 po natin, yes po, same rate po. Yung day 2 natin, ang business ko po is printing business. Tinuturuan namin po, kung hindi nyo natatanong, isa kami sa gumagawa sa SM, sa San Miguel at marami pang iba. Ngayon ang question, paano nyo ba ginagawa yun, boss? Paano ba, paano ba yung operation? Paano ba lahat ginagawa yun? Yung printing business po, ituturo ko yung workshop. Sa day 2 po, gagawa tayo ng damit, gagawa tayo ng souvenir, gagawa tayo ng tarpaulin, gagawa tayo ng basketball jersey at marami pang iba. Nakaka-excite po. 'Di diba? Type nga po, excited. Excited 'yan. Type nyo po excited. Ayan. So sa day 2 Ako po at ang team ko po tuturuan po kayo actual po ah. Ibig sabihin yung damit, tatatakan nyo po yung mag gagawa kayo ng personalized mag mag gagawa po kayo ng mga tarpaulin stickers, intraboard, at marami pang iba ito po sabi ko nga sa inyo wala wala po kayong uh, wala kayong ibang gagawin ko hindi matuto lang matutulang. at matuto lang sobrang worth it na 499 nyo po di ba so napakalaki ng venue natin kasya po tayo diyan 800 to 1000 tayo nandoon at uh, sabi ko nga sa inyo, uh, give back po ito. Nasabi ko nga sa inyo, eh, kailangan nyo pong uh, umaten po dito. Mapasuma nyan o actual po doon sa ating uh, webinar po. Ay, sorry, sa, sa mismong venue po. Sa IC Trick Cebu. Ayan, opo. So, ayan po. May, uh, yan po yung ang company po natin is Uniprint. Pag may kailangan kayo mga laptops and computer, you have the mga printers at marami pang iba, contact us lang po. And, Thank you. Ayan. Meron sa Metro Manila, sorry you no, know, sa, sa, sa Sunday bukas, we have the seminars din po pero dito yan sa Kamuning, we have Cavite Laguna at, ano, Pero pag nasa Cebu po kayo, uh, we have the branch po doon at ang uh, IC3 natin. Bukas po, meron kami dito sa Metro Manila. Ayan. So thank you, thank you po uh, sa inyong lahat and Thank you. Yun. Hindi <laughs> pa ako mag-good night. <laughs> Baka may tanong pa po kayo. Okay? Sana may natutunan po kayo ngayong gabi. Ayan. All right, thank you so much, Boss G. Palakpakan naman po natin ang ating bossing. Okay, so para po no, magkaroon kayo ng idea, ano po ba ang impact ng ginagawa po nating mga success con every month? Panoorin niyo po ang video na to started 8 branches and right now we have already 86. Yun yung impact nyo. Napanood niya nung umaga yung tanghali at branches. Last, nakawa ka 4.5 million sales na kami. Ayun lagi nababanggit, napanood kita sa... Kaya yung sales ko, 8M, 10M, profit nun going to 7 digits na rin. Like sa La Union, gusto na magbigay ng 8 million dahil nga isa rin yun na... Pagka-air nung RDR Talks namin, kinabukasan, puno na sa so, Sign of Business Academy. So, ang na-produce na sales noon sa dami ng students is almost 3 million pesos in one day. Right now, we have already 86 branches. Yun yung impact ng RDR Napanood na nung umaga yung podcast, tanghali at franchise. 1.5 million yung halagay. Nung no, in-upload yun, after 4 days, yung isa gusto magbigay ng 12 million na. Yung na-interview ni Boss RDR. First time ko makareceive ng 2,000 to 3,000 mes. From 5 million to 10 million, how much yung na-provide sa'yo? Ganun pong range. Alright! So yan po no ang impact ng ating po mga ginagawang uh, videos and training. So how many of you ang nakapanood po ng video natin sa RDR Talks at in-apply po ito sa negosyo ninyo at ngayon, maganda ang resulta. Sige nga po, i-share nyo po yan sa atin pong chat box. Let us know, ano po ang naging resulta po sa inyo, no? Noong uh, mga videos po na pinoproduce ng RDR team. Sige po, i-type nyo lang po ngayon sa chatbox natin. Okay, at babasahin po natin yan, no? Siyempre, isa po dyan, napatunay ang buhay at ang advantage po, no? Advancement ng negosyo ni Boss G at ni Ma'am Christina po. So, kung meron kang storya, ilagay nyo po yan sa atin pong ah uh, ano ngayon, no? chat box. Okay. So, meron po ditong mga nagtatype. Ayan, nagre-register na. By the way po, no, isingit ko lang. Pwede pa po kayong makapag-avail ng ticket sa atin pong success con. Okay? So, ang sabi ni Mark. Okay, Mark Anthony of Lashana. From demotivated ngayon, sobrang motivate ako dahil kay boss. So, kung magkakaroon ka ng chance, okay, makita ng personal si Boss RDR. Right now, wag mong palalampasin yung mga special and live events natin. Lalo na kung nandun ka sa area ng atin pong uh, success con. Okay, so right now, magbasa pa po tayo. Sige, i-share nyo lang po dyan. Okay, meron. Ang sabi ni Arceli, okay, just starting to build a business and very motivated to get serious. So sino dito yung mga startup na gusto po ng ano no, lakas ng loob. Okay, at nanonood po kayo ng mga contents ni Boss G, ni Ma'am Cristina po at ni Boss RTR. Okay, so meron pa po dito um, nagbigay no ng kanyang testimony. Okay, basahin lang po natin. Sabi ni St. Anthony, okay, Ay, Rabina, tagos sa puso ang mga aral sa buhay at ara sa pagnenegosyo. Yes. Sabi ni JR, hihinto na sana ako sa business ko pero dahil kay Boss RDR nabuhay ulit ang pangarap ko. Gusto kong ituloy ang nasimulan ko. Sabi ni Giancarlo, motivated and a lot of learnings. Sabi naman ni Jazz Odal, I will open my business this month and very inspired ako kay Boss RDR. Ito po, maganda. Sabi ni Carlos, umpisa pong nanonood ako kay Boss RDR na kapag umpisa ako ng business, kahit dito po ako sa abroad. So yan po yung impact no, ng nagagawa po ng videos natin. Right now, kung hindi ka man nag-chat sa chatbox natin, okay lang po yan. I-message nyo kami sa amin pong messenger. Meron at meron pong magre-reply sa inyo. Okay, so right now, I would like to ask, ano po yung pinakamalaking impact, okay, nung first two speakers natin para po sa inyo? Sige nga, bago natin tawagin ng ating boss RDR, i-type nyo po ngayon, ano yung pinakamatinding learning na tumatak sa'yo tonight so far? Sige nga po, sige nga po. Okay, sabi ni Rupert, values and purpose. Okay, sige po. Ilagay niyo po ngayon. Time freedom. Okay, sharing. Yan po, no? Never give up. Freedom. Financial freedom. Discipline. Yan ang mga natutunan po natin ngayon, no? Financial freedom. Ano pa po? Lahat nagsisimula from the scratch. Okay, sabi naman ni Arceli, maging structured. Okay, sabi ni Kyle, time freedom and financial freedom. Okay, okay. Connect to others. All right. Sige po, no? So, while waiting, okay, sa atin bossing, mayroon po akong tatanungin ngayon. Okay, siya po yung nag-type ng, okay, um, hanap tayo dito. Okay, hanap tayo dito. Siya po ang nag-type ng discipline. Ay, wait lang po. Sige, time freedom. Si Roldan Aquino. Okay. Roldan Aquino, bibigyan kita ng chance na makapag-open ng camera at ng audio. Mag-usap po muna tayo. Okay, habang hinihintay natin ang ating bossing. Sige, please unmute si Boss uh, Roldan. Okay. Okay, team. Sige, i-ano lang natin. Unmute. Hi, bossing. Grabe naman yung sabi ni Jessie oh si Boss RDR, bumubuhay ng patay, patay na negosyo. Okay, ayan. Okay, sige, un unmute lang tayo, boss, and open your camera, Boss Roldan. Sige, pakinggan po natin, no? Kasi madalas po sa atin pong mga webinars, nakikinig kayo. So ngayon may chance kang magsalita. Okay? Sige po. So mag-unmute ka lang, Boss Roldan, at mag-open ka ngayon ng iyong video. Okay. Naka, mukhang nagkakaroon ng technicality si Boss, no? Mag- Raise kayo ng hand, okay? Kung gusto po ninyong magsalita ngayon, take this opportunity na marinig ng ating mga bossing. Sige po, magtaas lang kayo ng kamay, virtual hand. Sige nga, sige nga, tignan ko po ngayon sa screen natin. Sino ang gustong mag-speak at okay? Si Fijen. Hi, Fijen. Hello. Okay, add kita sa spotlight, ha? Okay, hello, madam. Hi po. Good evening. Good evening. Ma'am, ano ngayon at ano ang pinagkakaabalahan mo? Uh, I'm dito pa ako sa Saudi ngayon. Uh, isa pa akong uh, caregiver nurse and private uh, nurse po. Okay, at bakit po kayo patuloy na nag-join sa webinars natin at nakikinig kila Boss RDR? Actually, ma'am, uh, nakapag-start na ako ng business. May business na ako in six years dito sa ano sa Saudi. May businesses na akong tatlo. Uh, grocery, baboyan, at saka condo na rin po. Wow. Uh, ayun <laughs> po, ayun. Uh, Inano ko po talaga siya, uh, yung sinacrifice ko po yung sarili ko na hindi nag-vacation, continue po talaga in six years, continue po talaga ako dito kasi ang mindset ko talaga is makapagtayo ako ng business. Hindi po muna ako nakapagpatayo ng bahay, hindi ko ino na yun kasi ang iniisip ko kasi hindi naman ako kikita doon sa bahay. Kaya ang priority ko po is yung business po talaga. Ngayon po, uh, medyo na ano ako kasi yung, ang nagmamarriage po ngayon yung asawa ko, ang ang pinakaano ko lang eh, mostly, ah uh, which is malaki naman po yung sahod dito sa Pinas kaso lang hindi po kasi ako ano ngayon po pinaplano ko siyang uh, pinaplano ko ng umuwi kasi may gusto ko talaga kung gawing something sa Pinas na gusto kong ma ma-improve pa yung negosyo namin at saka lumago pa talaga kasi yung asawa ko hindi po siya business minded, parang natuto na lang din siya sa akin kasi ako yung nagpupursa kanya na maging matuto ka kasi kung hindi ka maging matuto, wala tayong asensyo pa ganyan. Ako po talaga yung nagtutok kanya. Ah, uh, ngayon lang po, ma'am, is ano, ah, uh, nahirapan po akong mag-decide kung uuwi nga po ako o hindi kasi nga may binabayaran akong ng condo, mostly hindi pa naman talaga stable yung negosyo kong dalawa, yung baboyan, medyo marami-rami na rin po. At saka yung grocery ko, kung magkita naman siya, pero hindi ganun ka-stable. Yun nga po yung ano, kaya yun yung iniisip ko ngayon, kung umuwi ako o hindi. Kasi po, six years na nga ako dito sa Saudi na hindi nga po talaga nag-vacation. Continue po talaga siya. Yun lang naman po yung concern ko. <laughs> Tama po ba o C? Ang pronunciation ng inyong pangalan. Fijen. Jen. Jen, Okay. Alam mo, Miss Jen, no? Marami pong nanonood ngayon na nandyan din sa sitwasyon ng buhay nila na kailangan nilang mamili doon sa opportunity na meron sila ngayon at doon sa opportunity naghihintay po sa kanila dito sa Pilipinas. Kaya naman, okay, napakaswerte po ninyo, no? Dahil, okay, kasama na po natin si Boss RDR para magbigay live, personally, nang suggestion at advice sa inyo pong pagdedesisyon. decision Okay, so let's now welcome Boss RDR. Hi Bossing! Am I okay. loud and clear? Yes, Boss. Clear na clear po. Ayan. So, ang concern ni ma'am, kung tama ako, is uh, meron siyang negosyo. Ano yung negosyo yung inumpisahan, Wendy? Okay, meron pong tatlo. Ma'am, ano po yun yung mga negosyo na yun? May grocery po ako tapos mm -hmm. baboyan. po. May grocery isang sa lugar po ma'am. Sa noiba isiha po? Ano'y uh, biskaya po? Okay, may grocery, ano pa? Babuyan po at saka may kondo po ako sa Mandaluyong na pinabayaran. Ibabuyan kayo sa noiba isiha tapos meron kang condominium sa Mandaluyong. Yes po. Okay. Um ano po yung uh, concern ninyo? Tatanong ko lang, boss, kasi gusto ko nga pong umuwi kasi nga matagal na po ako dito sa Saudi. E, isip po ako kasi hindi pa naman po ganun ka-stable yung business namin dun sa... Okay, sige. Um, okay, which so... Which is malaki uh, naman po yung sahod dito. Yun nga po, nag-iisip po ako kung, kung mag-iipon pa more or uuwi okay. na to to something okay. sa business namin. Okay. Ang pangalan nyo, ma'am, ay? Fai Jen po. Fai Jen. Jeneline. Jeneline Binusilia Jeneline? po. Yes po, Jeneline Binusilia. Okay, sige. Uh, Miss Jeneline, ito yung unang tanong ko. Kung sakasakali na uuwi ka dito, para sa for good na, no? Um, sa palagay mo ba yung kinikita mo dyan, kaya mong kitain dito kapag nandito ka na kung magpo-focus ka sa negosyo? Hindi ako sure, boss eh. Hindi ka sigurado. Ano yung yes. ano yung dahilan kung bakit hindi ka sa palagay mo sigurado kung magfo full time ka na sa negosyo na maibibigay nun yung income na kinikita mo ngayon. Magkano ba ang sinesweldo mo ngayon diyan? 90 po, 85 to 90. 85 to 90,000. Okay. So ano ang dahilan kung bakit hindi mo kayang kumita ng 85 to 90,000 kung magpo-focus ka sa negosyo mo dito sa Pilipinas? Bigyan mo ako ng reason, ma'am. Kasi po, uh, kinumpit ko po kasi yung sa baboyan namin. Uh, okay. Tapos yung sa grocery, kung magkano yung kita. Which is, yung grocery namin hindi pa gano'n kalaki. Uh, okay. Parang nasa loob kasi kami ng barrio. Parang gano'n uh -oh. na. Tinatayo lang ng asawa ko doon to... Pero ang kita po noon sa grocery, sir, umaabot siya ng 30,000 every month. Tapos yung sa Babuyan naman, mostly kumikita na rin kami ng 20 to 25 sa isang araw or uh, 20 to 55,000 a day. Yes po. Consistent Pag, uh, ito sa loob uh, ng isang araw-araw? No, -araw -araw? no mas, ano, uh, three to, three to no kasi bago lang po eh. Yes po kasi medyo marami-rami na yung na, ano namin na baboy so, magka, sa, magka, yes, magka yung kita niyo sa isang buwan sa baboyan ma'am? Umaabot po siya ng 50 po, 30 ganun. Ganun 50, lang. 000. Ah oh, po kasi depende po sa bintahan po po sir eh. Okay. Okay, so meron kang 50,000 sa baboyan, meron kang 30,000 sa grocery tama buwan-buwan. Yes po. Okay. Uh, sa condo, magkano naman? Sa condo po is uh, 13,500. 13,500. So overall, meron kang uh, almost 100,000. Tama. Sa negosyo hindi mo, ma'am. Ba, bali yung, bali yung condo ko is hindi po siya napaprofit ngayon. Bali yung binabayaran ko pa siya every month. 30, ah, binabayaran. 000. Okay. So 13,000 expenses pa ito. Yes po. Okay. So, ibig sabihin, sige, tanggalin natin yung kondo, dalawang negosyo mo is kumikita ng 80,000. ah, uh, siguro, ang pinaka-profit nun boss, 30, uh, 50 lang kasi syempre may mga expenses din po sa mga pagkain ng babay, gano'n. Okay, so may expenses. Okay, sige. Tanggalin natin lahat ng expenses sa grocery, ma'am, tsaka sa babuyan. Magkano ang take home ninyo mag-asawa? Mga profit po talaga is na Save is 30 lang siguro, boss. 30,000? Okay. Yes Okay. Ngayon ma'am, ito yung tanong ko. Yung 30,000 na kinikita ngayon, kung nandito ka, dahil sabi mo kanina, narinig ko, na hindi naman masyadong business-minded yung asawa nyo ho, tama ho ba? Yes po. O kayo ang talagang business-minded. So kung yes, uuwi ho kayo dito sa Pilipinas, ano sa palagay nyo yung magiging malaking impact ninyo kapag ka nag-full-time na kayo sa negosyo? Matutulungan ko po siya sa business, boss. Matutulungan? Ano, bukod doon, an hindi, definitely makakatulong kayo kasi dalawang ulo na kayo. Definitely makakatulong talaga kayo. Ano pa ang maibibigay nyo sa negosyo kung mag-full-time na kayo? Mag-extend pa po ako ng ano kasi may kunting naipon na rin po eh. Gusto kong mag-extend pa ng okay. business ko. So, ibig sabihin, so, uh, capital ka ulit para mas mapalaki mo yung negosyo. Tama ho ba? Yes po. Okay. So, makakakapital ka ulit para mapalaki yung negosyo, magkakaroon ka ng panibagong uh, probably na mga alagang baboy, di ba? Mapapalaki nyo pa ito, mas makakapag-focus kayo. So, ang nagiging hadlang lang po, ma'am, sa totoo lang, alam nyo ho kung ano? ah uh, ano po, yung sarang ko dito, hindi kasi Actually, ma'am, kung tatanungin nyo ho ako, yung 90,000, kaya nyong kitain dito yan sa Pilipinas. Kung, number one, hindi kayo matatakot na gawin, kung baga, hindi kayo matatakot na ibigay ninyo yung 100% commitment ninyo sa negosyo kasi alam nyo, makakadiskarte kayo ng mas malaki kung magkasama kayong mag-asawa dito. Kasi ang nakikita lang natin ngayon yung regular na 90,000 eh. What if ibahin natin yung perspective, ma'am? What if ang isipin natin, Siguro kung kasama ko yung asawa ko, kaya kong gumawa ng 100, kaya kong gumawa ng 200,000 monthly, kasi ito yung mga pupwede kong maibigay at maidala sa negosyo. Ano sa palagay mo, ma'am, kung gano'n ang magiging isip natin? Yes, boss. maano siguro, boss? Ma... ma? makukuha ko po siguro more than na siguro. Yes, oo. Kasi ang nagiging perspective lang natin, napupunta tayo doon sa security eh. Na mindset, eh. Security wherein, dito kasi sigurado na ako sa 90,000 eh. Tama ho ba? Yes, po. O, di, doon, hindi ako sigurado. Pero, kung iisipin ninyo, na siguro kung magkatulong kami mag-asawa, na siguro kung nandyan ako sa Pilipinas, eto yung pupwede kong maiambag, maibigay sa negosyo. Sa palagay ko po pwede akong kumita ng 200,000. Ano sa palagay mo, ma'am? Yes, boss. Kasi okay. naisip ko na din 'yan, boss eh. Okay, ngayon, kaya ito 'yan. Yeah. Ma'am, ma'am Faijen, ito yung yes, gusto pa. ko maintindihan mo. So, kung magiging ganun yung perspective natin, ang question is what it takes to earn 200,000 monthly. Gagawa ka ngayon ng mga mag-itemize ka ngayon mag mag enumerate ka ngayon ng mga gagawin mo kapag nag-focus ka na sa negosyo. Probably number one, okay, sige, magdadagdag ako ng baboy kasi proven and tested, kumikita na ito, kulang lang talaga kami sa baboy at kulang kami sa ulo na nag-aalaga ng baboy. Pero pag nandyan na ako, ito yung mga idadagdag ko sa negosyo. Siguro pag umuwi ako sa grocery, magdadagdag ako ng items. Probably magdadagdag ako ng ticketing, magdadagdag ako ng loading, Magdadagdag ako ng iba pang mga items na ibebenta doon sa aming baryo kasi mahirap ang access sa bayan. Yun na yung mga ipoprovide ko doon sa grocery namin pag nag full time na ako. So isusulat mo ngayon yung mga pupwede mong maidagdag at pupwede mong maidala sa negosyo kapag nag full time ka na. Kasi ma'am, gumagana na yung negosyo mo eh. Tumatakbo na, kumikita ka na ng 30,000 monthly. Now, what it takes for it to earn 100,000 and 200,000 is probably reinforcement of capitalization, risk, reinforcement of asset, reinforcement of manpower. So, nagigets nyo ho, ma'am? So, ibig yes, sabihin, yung physical presence ninyo, malaki ang maidadala ninyo sa negosyo kasi physically nandun po kayo. Kasi kung kumikita yung negosyo nang wala yung presence ninyo, and yet yung asawa ninyo na hindi masyadong interesado nga sa pagninegosyo at namamanage niya ito at kumikita pa rin, imagine kung nandun kayo full-time. Ano sa palagay mo, ma'am, yung sinasabi ko sa'yo? Yes, boss. Big helping po. <laughs> ha? Ano sa palagay mo, ma'am? Sige. Yes, boss. Uh, big helping po talaga. Kasi yeah. yun nga po yung Kailangan talagang... Kailangan mo lang, ma'am, tanggalin lang sa isip mo yung duda. Yung nakakata... Yung fear. Number one, fear. Ah, ang, ang kumakain kasi sa'yo, fear and doubt. Takot ka. Nako, baka mamaya hindi ko kitain yung 90,000. May anak po ba kayo, ma'am? Yes po, dalawa Ilan? po. Ilan? taon dalawa. na? Dalawa. Yung panganay ko po, 12 years old, mag-high school na rin po siya this uh, next year. Then yung babae ko po nasa elementary pa lang. Okay. Um, 12, ilang, Ilang taon na ho kayo nagtatrabaho sa abroad? Six years po. Continue, boss. Okay, hindi six years. Ilang beses kang nakauwi sa Pilipinas? Hindi pa po. Six years straight kang nandyan? Yes po, kasi pinriority ko po, po talaga yung business na mga pag-ipon na po. Okay. Ma'am, sa loob ng six years, yung anak mo malaki na, hindi kayo nagkita physically, hindi mo na yakap, hindi mo na halikan worth 90,000 ba yun monthly? Tanong ko sa'yo. Hindi po po eh. Sobrang miss ko na talaga din po yung mga anak uulitin ato, ko. ko isip... yung, uulitin ko lang yung, man, yung tanong ko ma'am. Namnamin mo lang sa puso at isipan mo. Ang halaga ba ng anim na taon na pagkawala mo sa pamilya mo, sa anak mo, yan ba ay 90,000 lang sa loob ng isang buwan? Yes or no ma'am? No, boss hindi po enough boss. <laughs> yung hindi ka na halos kilala ng anak mo dahil lumaki silang wala ka. Ano ang pakiramdam nito, ma'am? Sobrang <laughs> sobrang sakit po, boss. Siyempre po kasi minsan hindi mo sila nakakausap ng maayos. Ang masakit nito, ma'am, hindi ka nila kilala personally. Kasi kung elementary pa lang yung isa, tama? Yes po. Two years yung old pa lang po yung babae ko nung umalis ako. Tapos yung lalaki six years old po. Imagine, ma'am, six years old and three years old nang iniwan mo sila. How would you feel kung uuwi ka dito sa Pilipinas, ah, kung uuwi ka sa Pilipinas, tama, nadadagdaga mo pa ng dalawa, tatlo, apat na taon ang pag stay mo dyan. How would you feel? Ano pakiramdam nun, ma'am? Kung later ka pa magdidesisyon sa buhay mo. Yan nga po po Kasi minsan pag kinakausap sila, hindi na po sila nakikipag-usap ng maayos. Yun ang Kaya punto po ko, ma'am. Yun ang punto ko. May kakayanan ka, man, ka naman eh. May kapasidad ka naman kumita. Tanggalin natin lahat ang 90,000 kahit 30,000 lang ang matira sa inyo buwan-buwan. Makauwi ka lang sa Pilipinas, sa palagay ko ma'am, mas mahalaga yun kaysa dyan sa 90 mil na kinikita mo dyan buwan buwan. Mas mahalaga yun ma'am. Yung mga panahon na hindi ka hindi mo man lang makalaro yung anak mo. Mga pagkakataon at panahon na ikaw sana ang ang kasama nila sa eskwelahan, nagtuturo sa kanila, nag-aalaga sa kanila, nakikipagkwentuhan sa kanila. Probably, yung anak mo panganay ngayon, nagkakakrush na yan, pero hindi yes, ikaw ang kasama niya. Yung nga po, boss, nag-decide na po talaga ako na uwi na talaga din. Naghanap lang talaga din ako ng ano, konting motivation lang or something na makapag-ano sa akin. Actually, ma'am, huwag kang matakot. Kasi, Kasi na eh, ano kung maging po lahat yan sir, eh. uh, parang ginarap ko na buta sa cash. kung sasabihin mo sa akin ngayon na wala kang negosyo, mag-uumpisa ka pa lang, definitely hindi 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 ko i-advise ia sa na umuwi ka na dito. Eh meron ka ng existing na negosyo na nakakapagbigay ng 30,000 sa eh. Kumikita ka na buwan-buwan. So kung nandito ka, edi eh palakihin at palawigin nyo na lang yung business na meron kayo. Yung naipon na pera, yung naitabi, yung naisinop, o unti-unti n'yong i-invest sa negosyo. Palalakihin n'yo unti-unti, 'wag lang biglaan. Yes, boss. O ngayon, ang gagawin mo, ma'am. Ang gagawin mo, ma'am, virtually makipag-usap ka sa asawa mo araw-araw. Parte 'to ng paghahanda mo na magre-resign ka na. Parte, ibig sabihin, may plano ka nang umuwi sa Pilipinas. Anong gagawin mo? Number one, Okay. Magbabudget tayo ngayon. Ito yung ilalagay natin for business. Ang target natin, dapat kumikita tayo neto ng 50,000 isang buwan. Igo goal setting na natin yan. Dapat may usap kayo mag-asawa na gano'n. O targetin natin 50K. O ito yung mga idadagdag ko. Magdadagdag pa tayo ng alagang baboy. Magdadagdag pa tayo sa grocery. O kailangan sa loob ng dalawa, tatlong buwan, makuha mo yan. Yung income na ganyan kasi nagdagdag ako ng puhunan. O ano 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 yung mga kailangan gawin. Kailangan meron kayong meeting mag-asawa ng ganon kasi hindi po pwede na ipagkakaubaya lang natin o ipagpapaubaya lang natin yung negosyo natin nang wala tayong tinitinginan na figure. O example, you're planning to go home by 6 months from now. So 6 months from now, ano yung resultang hinahanap mo sa negosyo mo na nire-require mo yung asawa mo na dapat ganito na yung kikitain ninyo. Dapat meron kayong agreement, meron kayong X amount na pinag-uusapan para nakaplano ang buhay. Para pag-uwi mo dito, bawas na yung stress mo, bawas yung, yung takot mo, yung fear mo na baka hindi ko kitain kasi kahit remotely, nagkakaroon na kayo ng goal setting eh. Yun kasi yung hirap sa mag-asawa. Madalas, ma'am, hindi natin napag pag-uusapan about doon sa mga goal setting. Yes, nakakapagplano tayo, pero natatakot tayong mag-require sa mga asawa natin. Which is kailangan yan, ma'am. Nagre-require tayo. Ano sa palagay mo, ma'am? Yun nga po, boss, kasi halos kahit nandito po ako, ako po yung nag-decide -de at ako po yung nag-aaral talaga dun sa mga business na inaano niya. Pari, but si pinupush ko lang siya na ganito gawin mo, ganito gawin mo kasi okay. para kumita ka. Kasi po hindi nga po siya business minded. At saka pag hindi mo siya pinupush ng ganun, hindi niya po makukuha yung gusto kong mag uh, gusto kong target na income. Tama kayo, ma'am. Tama kayo doon, ma'am Fejin. Kung, kung, kung ganon, edi di, galingan na natin yung pagtuturo. Galingan na rin natin yung pagga-guide. Yun nga so, po yung yun lang po kasi may bigay ko sa kanya, boss, kasi it is siya nga po yung nag-manage. Pero nakikinig din naman po siya. yung nga lang po yung ano, pinaka gusto ko din po kasi nakikinig siya. Okay, ma'am. Sige, bago, bago, tayo matapos ng usapan. Sige. Ang goal mo, uuwi ka dito, ang goal mo is yung 30,000 na neto na kinikita ninyo, kailangan in 3 months from now, ma'am, magawa niyong 50 mil. Okay ba sa'yo yun, ma'am? Okay na okay, boss. Okay. Sige, para maging 50 mil siya, ano-ano yung mga kailangan mong gawin para maging 50,000? Isulat mo yan ngayong gabi o ngayon, kung ano man oras dyan. So, i-itemize mo paano magiging 50,000. Okay. Mag-uusap kayo mag-asawa, yun na yung magiging conversation ninyo. Sabi ni Boss RDR, mag-goal set tayo. January ngayon. By April, dapat nagsi 50 mil tayo. O ito yung mga isinulat ko. Magdadagdag ka ng baboy. Magdadagdag ka ng paninda sa grocery natin. Tapos, kung dati, jumuduti ka ng ganitong oras, magtitiis ka muna. Kasi ako habang taong ko nang nagtiis dito ng six years. So, ikaw, mag ka lang muna, tatlong buwan lang, para makauwi na, makauwi na ako dyan. Mag-usap kayo ng ganun. O tapos, next, o, gawin naman nating 100,000, gradual lang. Yes, boss. Gradual lang, ma'am. Wag yung, wag wag nating pilitin yung alam natin na labas sa kapasidad natin. Gradual lang ang pagpapalaki ng income. Okay ba 'yon, ma'am? Okay na, okay, boss. Okay. Sige, anong pakiramdam mo na nakausap mo kami ngayon ni Boss Gilbert at si Ma'am Cristina, ma'am? Ay, super grateful po talaga, Boss. Grabe, sa lahat ng kadami-daming tao po dito na nakatin po. Isa po ako sa binigyan ng pagkakataon makapagtot. At lalo na po sa inyo po. <laughs> Thank yes. you po. Basta Thank ito, Mang Faye man. nandito okay. kami to support you. Tanggalin mo yung takot mo kasi mas nakakatakot na hindi ka makilala ng anak mo. Ilang taon pang lilipas magmula ngayon. Okay? Yes, yes boss. Thank you, boss. Great. Okay, salamat Very din, ma'am. Thank you so much. Thank you po. Oo. -oh. Uh -uh. Alright. Sige, uh, mag entertain pa ako, Wendy. Sige, maghanap ka pa ng po pwede nating makakwentuhan dyan. Last, okay. last one siguro, o last two. Sige. Sige po. So lahat ng mga nakarace ang kamay uh, virtually at naka-camera ang, ang uunahin po natin. So right now, we have... Um, yung magtatanong, ha? Yung magtatanong. Yes, boss. Miss Ivin? Okay. Ready? Hello. Okay. Okay, go ahead, Miss Ivy. Please unmute. Miss Ivy, yeah. Hi, po. Question ni Nakaraise po pala ako na Pero in, wala naman po ang question. Ano okay. lang po. Siguro... Ay, kausap ko si RDR. Ano ba yun? Yes, ma'am. Opo, makausap po tayo, ma'am. Ano rin po kasi ako eh. Bobong studyante. Katulad okay. nyo. Okay. So, ay naku, kinakabano, nakakausap kita. So, ganun din po. So, ano po ako eh, 13 years as HR manager. And then, mm -hmm. um nag-plan nag, ako mag-business. Actually, eight times na ako nag-business, pero never naman po ako nag-give up. And then, napanood video niyo na ano, yung bogus jati Kasi ako yung, alam naiyak ako. Palakol talaga ako. As in, yung mababa kong score 60. 60% ng school. Pero mm. po ngayon, proud naman din po kasi in two months, naka-generate naka na rin ako ng six, uh, seven digits po. Yun lang. Sa negosyo nyo ngayon, ma'am? Yes po. Ano yung negosyo nyo po? Um, E-commerce po. Nagbebenta po ako ng product sa US po. Ah, sa US, yeah. sa Amazon? Yes po. Yes po. Because of May what po. how, how, how is that possible na nagfail kayo several times over and over again sa business and now nagtatagumpay kayo. Paano naging posible ito? Ano lang po talaga kasi, ako kasi po talaga, risk taker po talaga ako. Kahit, kahit yung sinasabi ko sa mga kapatid ko. Um, maging risk taker sila. Kung baga, may, may arami kasi yung business owners na nag-give up agad eh. Ako kasi matigas yung uyok ulo ko. Uh -huh. So, try lang ng try. And then, mm -hmm. yung pandemic, nakilala ko yung, yung digital market. Yun nga si Meta. So, so siya talaga yung nakahelp sa akin. So, marami Sino? maraming nag... Si Meta po. Si <laughs> yung Meta. Sa, ano, po, social commerce po. So, um, uh -huh. nauna ko po naging business yung computer shop. Katulad po ni, ano, ni, ni boss kanina. And uh -huh. then, nag-ano rin po ako ng mga restaurant. Ganun. Uh-oh. -huh. Tapos nag-fail po lahat. At in walong beses po po nag-start. Marami po ako sinumulan. Walong beses po. Pero ngayon Uh-oh. -huh. po, ngayon, ngayon ako nakaranas ng seven digits in just 2 yes. two months. Oh my God. Okay, ah <laughs> you know? uh, uh, sige, ah uh, total wala ka na pang tanong. Ano ang mensahe mo sa lahat ng 233 na kasama natin ngayon sa Zoom at sa YouTube? oh my God, Ano message mo sa kanila? Ayun ah, lang po. ang um, since yung sa mga na-earn ko na knowledge siya sa students, saka experience po talaga eh. Kumbaga, huwag kang mag-give up. Ako nga eh, yung kay Chinkitan din. Sabi nga ni Chinkitan may negosyong para sa sa'yo. Hmm. Hindi man yung, hindi ka man sa una, pangalawa pangatlo. Meron talagang negosyong talagang dia dia uh, angat ka yung magkakaroon ka ng yeah. stability magiging confident ka yung mga ganon. and then ano ngayon ko lang nalaman siguro pang, pang shampoo na to eh pang shampoo na to na siguro dito talaga ako pero ako kasi siguro ano wag lang kayo makontento yan lang yung advice ko. Huwag kayo makontento kasi pag nakakontento kayo, parang nagiging safe zone nyo na rin yung negosyo nyo eh. Right. O pag kung nagiging komportable na kayo sa negosyo nyo, mag-isip ulit kayo ng panibago. Okay. So, yun lang yung advice ko. Oh my God. Hello po, Sir I All Alright. Sige. Next tayo. Hey. Oh, thank you so much, Miss Ivy. Maraming salamat sa pag-share. Ayan. Na ay marami kayong natutunan, mga boss ha. Ang lupit niyan si Ivy. Isipin niyo ha? Pitong beses o walong beses nag-fail sa negosyo. Ngayon, naging seven-digit earner. Pwede ba bigyan natin ng virtual clap si Miss Ivy? Ayan. Sige, next tayo, Wendy. Okay, next po natin si Ma'am Christine Ragonton. Hi, Madam. Yes. Please unmute, Madam. At ano po ang inyong tanong? Hello po. Good evening po. Actually Good evening po. Ma'am, pwede ho bang pakilakasan ng konti yung uh, inyong uh, mic? O kaya wag um, po kayong mag-headset. I-cellphone nyo na lang ho para magkarinigan ho tayo. Good evening po sa lahat. I'm Christine po from Palawan po. Palawan? Yes po. Okay. Ano tanong ni Christine? Actually, sir, Ganito po kasi yung sitwasyon ko ngayon. Nascam po ako ng almost 1.5 million dahil sa uh, direct hiring sa ibang bansa. Ayun po. Medyo lugmok lang po ako ngayon at this moment kasi lahat ng ipon ko nawala. And po, um ngayon nagas start pa lang po ako ng kay sinjiro ng reseller package. 'Yun lang po. Um, back to scratch lang po ako ngayon. Okay. Ma'am Christine question, um, paano mo kinita yung 1.5 million? Um sa earnings ko po sa salary. Earnings mo sa salary sa sweldo mo saan? Anong trabaho, ma'am? Uh, public servant po ako, uh, boss. Anong trabaho? 13 years na po ako sa service. Um sa ano po, Coast Guard po. Coast Guard kayo? Okay, sa Palawan, ma'am. Yes. po. Okay. And um uh, yung 1.5 million supposedly um uh, makakapagtrabaho ka sa abroad? um, hindi po, bali, ipapasok ko po ng work yung boyfriend ko po. Okay. Uh, Na-scam po through online transactions. Na-scam so, but... kayo hoping na si boyfriend ay makakapagtrabaho sa abroad. Tama po ba? Yes po, opo. Tama po, ma'am, no? Yes okay. po, ma'am. And then, naubos kayo as in talagang walang-wala, sa ed na sa ed dahil doon sa 1.5 million na na-scam po sa inyo. Yes po. Okay. Um, yung nang-scam po ba sa atin ay nagfile file na po ba tayo ng complaint? May demanda na po tayo? May trace na po ba kung saan, saan lugar sila? Kung paano natin sila madadakip or mapapahuli? We know work out na po namin yung uh, process po. Okay. But is there any chance na masakote natin sila or mahuli natin sila, ma'am? Hopefully. Okay. Kasi, Kasi yun, I believe kung nabiktima ho kayo niyan, hindi lang ho kayo ang nabiktima niyan. Baka marami pang tao. Tama ho ba? Yes po. Opo. Okay. So that's 1.5 million. Grabe talaga mga... Mga tao, no? Teka lang ha, mama. Medyo may galit kasi ako talaga sa ganyan, eh. Grabe talaga, no? Sipin mo, lingkod bayan to si Ma'am Christine tapos pinaghirapan, pinag-ipunan bago lolokohin lang ng, ng ibang tao. Talagang napaka napakasakit ho niyan, Ma'am Christine. Kumbaga, ang akin ho is talagang ayoko kayong i-baby talk. Normal ho na malulungkot kayo. Normal na magagalit kayo, normal na mapanghihinaan kayo ng loob. Normal ho yung mga ganong negatibong pakiramdam kasi sobrang negative nung nangyari sa inyo. And yung experience na yan, talagang siguro kung makikita nyo nga lang huyang ng iskam sa inyo, baka mapatay nyo. Sa galit. eh ba Kasi pinaghirapan natin yun. eh Pinagpursigihan natin. Tayo, lumalaban tayo ng parehas. Tapos may mga taong ganyan na mapagsamantala ng kapwa. Di ba? Pero, Ma'am Christine, on the brighter side, kumbaga, nangyari na ang nangyari. Kumbaga, wala na tayong magagawa eh. Nabitawan na natin yung pera eh. And you are in a situation na sa ang, you are in a worst case scenario situation na wala na yung pera natin na naloko na. Ano yung tatanungin kita Ma'am Christine. Ano yung pakiramdam na finally itong pag-uusap natin na to is magkaroon man lang ng acceptance. Ano yung pakiramdam na ma-realize natin kailangan na nating tanggapin na nandito na tayo sa sitwasyon na ito. Ano sa palagay mo 'yon Ma'am Christine? Moving we'll forward po. Okay. So you are now in a mindset of moving forward in life. Tama ho ba? Yes. Kasi nandun na eh, sumama na yung loob natin, nag-aalit na tayo, nagde-demanda tayo, nag tayo, nandun na lahat eh. Kung baga samot saring samot saring mga, ano na eh, mga negativity na eh. Pero once and for all, as in today, ang gusto ko sanang isuggest sa'yo ma'am is things happen for a reason. Nangyari itong panloloko sa akin na naubos sa lahat ng pera ko na 1.5 million dahil baka may dahilan or may purpose ang Panginoon sa akin. Nakailangan ko lang tanggapin itong mapait na sitwasyon na ito para makapag-move forward ako sa buhay. Anong pakiramdam, ma'am, dahil nasa moving forward stage na tayo? Uh, naghanap po ako ng mga inspiration talk katulad po nito, sir. Okay. So Ma'am Christine, so naghahanap ka na ngayon ng inspirasyon, no? Kasi kung mabubuhay tayo sa pagkalungkot, sa pagiging negatibo, wala tayong solusyon din na makukuha sa buhay natin. So all we have yes. to do is just we have to move forward in life. Ganun po talaga eh. Minsan talaga kung aalatin ka at mamalasin ka talaga sa buhay at pagsasamantalahan ka ng tao, nandoon na tayo. Pero if we try to analyze and realize it, the reason why naloko tayo, it is all because nakapabayaan din natin ito. Na meron itong itinuturo sa buhay natin na pupwedeng kapulutan natin ng napakalagang aral para magtagumpay tayo sa mga susunod na gagawin natin sa buhay natin. Is that something that you can consider right now, Miss Christine? Yes po. Yes, yes and know that we should also be accountable sa mga nangyari na ito ay two-way relationship. Kung na-scam ho kayo, tama na niloko ho kayo, pinagsamantalaan ho kayo ng tao. Pero tama rin na iisipin natin na wala namang manloloko kung walang magpapaloko. Kailangan natin tanggapin talaga yung katotohanan na ganoon eh. Na itinuro sa akin ito, baka may inihandang mas maganda sa akin para sa mga susunod mas maging matibay ako, mas maging matatag ako, at mas maging matalino ako sa buhay. Ano sa palagay mo ang ang lesson na yon, ma'am? Maging matatag, maging mas matalino, maging mas magaling. Yes, po. Ma Hello, ma'am Christine. Ano sa palagay mo na nagkaroon ka ng ganong experience? Pali, well, sir, magiging matatag ako for the next time. Hindi na ako maloloko. Yes, hindi ka na maloloko, naging mas matalino ka rin na hindi ka basta-basta magtitiwala sa mga makikilala mo sa online. Tama ho ba? Yes, ma'am. Yes, pa. Ma yes, ma'am? Yes, ma'am. Okay. Now. Ano ang oportunidad na pu mag-unfold dahil sa nangyaring pang-scam sa atin? Sige nga ma'am, meron bang opportunity na tayo nakikita na dahil dito sa panloloko natin eh makakapagbukas ito ng panibagong oportunidad sa atin. Ano sa palagay mo yun, ma'am? Meron ba? Mer meron, sir. Ano yun? Um, actually, sir, si um, meron po kong reseller package ako ni Sinjurike dito po sa Palawan. Mm -mm. Okay. Hopefully, by this year, makakuha ko ng regional distribution po. Under KIC. Okay. So, dahil sa nangyaring pang-e-scam sa'yo, nabuksan ang isip mo na maging negosyante. Tama ho ba? Yes, sir. Yun. At yung pagiging negosyante... Kapag ka ginalingan natin, hinusayan natin, po pwede ba natin kitain yung 1.5 million? Yes or no, ma'am? Yes, sir. Kung hindi ka na-scam at hindi ka na-loko at may hawak kang 1.5 million, sa palagay mo ba, maiisip mo pa rin na magnegosyo? Iisipin ko na magnegosyo pa rin, sir. Hindi. Kung hawak mo pa yung 1.5 million ngayon dahil komportable ka, di ba? Sa katunayan nga niyan, yun ay ininvest mo para makapag-abroad yung boyfriend mo. Tama ho ba, ma'am? Yes, sir. Ibig sabihin, least ng priority natin ang pagninegosyo kahit na may hawak tayong malaking halaga. Tama ho ba? Tama, sir. Okay. So, ibig sabihin, nire-redirect ka lang ng mundo para maging entrepreneur ka at kumita ka ng mas malaki. So yun yung lesson na gusto kong maunawaan ng maraming nanonood at kasama natin ngayon dito sa Zoom meeting at sa YouTube. Na hindi ko mo negative yung nangyari sa atin, all throughout, negative yung magiging perspective natin. Because behind that negativity, there's always opportunity behind it. Namalay mo, kaya nangyari sa'yo yun, Ma'am Christine, is Again, nire-redirect ka papunta sa mas magagandang oportunidad at malay mo, yung 1.5 million na nawala sa iyo ay buwan-buwan dumating sa iyo dahil naging negosyante ka na. Ano sa palagay ma'am na meron kang 1.5 million nakikitain mo na yung na-scam sa iyo buwan-buwan? Ano sa palagay mo ma'am? Siguro sir magiging Okay yung finances ko at the same time uh learnings. Yes. nararamdaman? Yes, Ma'am Christine, nararamdaman ko ang bigat ng kalooban mo. Ang bigat ng nang nararamdaman mo ngayon base sa iyong um base sa iyong pagsasalita, base sa iyong tingin sa camera, base sa ano, mabigat pa rin eh. Tama ho ba, Ma'am? Yes, sir. Ma'am, kung kailangan mong umiyak, pwede kang umiyak sa akin. Kung kailangan mong sumigaw, pwede mo akong sigawan. Nandito ako, kakampi mo ko. Pero gusto ko, pagkatapos natin mag-usap, moving forward na tayo sa buhay. Kasi ma'am, hindi kita bibitawan dito sa usapan natin na to, nang walang nagbabago sa buhay mo. At hindi kita kinakausap ngayon ng aksidente lang maaaring may dahilan kung bakit tayong dalawa ang magkausap ngayon na sa milyong-milyong taong gustong makipag-usap sa akin, ikaw ang napili kong kausapin ngayon. Kasi gusto ko, ma, matapos na yung pagdurusa na dinaranas mo araw-araw ng kaiisip diyan sa 1.5 million na yan, gusto ko, pagkatapos natin mag-usap, maka-move forward ka na sa buhay mo. Can we just yung luha, Ten. sir. Yes? Ubus na yung luha, sir. Pero mabigat pa rin, sir. Ano yung bigat? Sige, ilabas mo sa akin yung bigat. Sige na, i-release mo na ngayon yan para isang iya ka na lang yan, isang sigawa na lang yan, isang galit na lang yan. Sige mam ma go ahead. Just, just, okay. kumbaga, just be, be vulnerable, just be present, just be in this moment. Just be real. Pagpaparay ko na lang yun ng scam sa akin, sir, makakarma rin sila sa nakuha nila. Murahin Ate. mo, ma'am. Parang tapos na. Magpakatotoo ka na ngayon. Tayo lang naman dalawa magkausap dito. Sige na. lapas mo na lahat ng sama ng Pero pagkatapos niyan, ma'am. Pagkatapos niyan, oh, moving forward na tayo. Para mamaya, wala ka ng problema. Naisigaw mo na eh. Namura mo eh, na real eh. Na-real talk mo na siya. sige. Game, as if. As if. Ako yung sa sa'yo. As if. Ako yung kaharap mo. Sige, murahin mo na ako. Sabihin mo, kausapin mo yan. ng loko sa'yo na yan. Loko-loko yan. Gago yan. O, sige. Gago kayo. Lahat ng pinuhan nyo sa akin, mababalik din sa inyo. Karma is real. Sige, sigaw ha? mo pa. Ha? Ha? Sabihin mo, mga putang ina ninyo. Ganon. Ilabas mo yan, ma'am. Kasi yan walang walang taong willing na makinig sa iyo sa ganyang usapan. Ako willing akong harapin 'yan. Sige na sabihin mo na para ilabas na natin lahat ngayon 'yan. Mga gago yung mga 'yan, mga scammer na 'yan, mga walang kwenta. Makakarma rin kayo. Yes, sir. Diyos na bahala sa kanila, sir. Sige, ma'am, kakampi mo ako. Sige, pagmumumurahin na natin ngayon yan. Ilabas mo yung galit mo. Para mamaya, tapos na. na release mo na. Kailangan yan, ma'am. Importante sa buhay na na release mo yan. Go ahead. Okay na, sir. Okay ka na? No po. Okay ka na, ma'am? Yes, sir. Can I expect na moving forward na ang mangyayari sa buhay mo after this conversation? That finally, makakangiti ka ng maayos sa mga mahal mo sa buhay. Masasabi mo sa sarili mo na makakapag-move forward na ako. Masasabi mo sa sarili mo at sa, sa ibang tao na I'm ready to accept opportunity. Masasabi mo sa sarili mo na panahon na ngayon para mas maging matibay, mas maging matalino, mas maging matatag na tao ako. Can I expect that to you sa mga susunod na araw ma'am Christine Yes po Yes po Ma'am imaginein mo just close your eyes Just close your eyes imaginein mo that I will be sending you my my hug And as I hug you right now I want you to imagine that there is someone who's actually willing to help you willing to guide you unconditionally and willing to give support to you wherever you are right now and i want you to open your eyes and you are now on a moving moving forward state that there is someone who is supporting you who's willing to guide you and who's willing to provide opportunity for you how does it feel right now ma'am Masarap, sir. Tsaka if you if you will read our comment section, ma'am, everybody is sending you a virtual hug. Tingnan niyo po yung inyong comment. Tingnan niyo po ang ating uh, comment sa webinar na ito na may mga taong gusto po kayo padala ng virtual hug nila, ng pagmamahal nila. Dahil naniniwala sila na si Christine, ay malakas, si Christine ay matatag, si Christine ay matalino na may kapabilidad siya na kumita ng 1.5 million buwan-buwan sa mga susunod na chapter ng buhay niya. Thank you po. Miss Christine, anong pakiramdam na maraming nagmamahal sa iyo? Kahit hindi ko po kayo kilala, Maraming salamat po sa support nyo emotionally and spiritually. Thank you. Kasi alam mo, Christine, mapagmahal ka na tao eh. Ibinigay mo yung 1.5 million para sa boyfriend mo. Ako naniniwala, mabuti kang tao. Kaya tama lang din na habang maraming tao kang minamahal, ang unang mahalin mo ang sarili mo. Ang unang bigyan mo ng pagmamahal ang sarili mo. Ang una mong patatawarin ay lagi ay sarili mo. Kasi alam ko yung pakiramdam ng nais kami. Meron kang guilt and shame feeling sa pakiramdam mo, sa loob mo, sa sarili mo, na bakit ba nangyari sa akin to? Bakit ba nais kam ako? Nakapag-aral naman ako. Coast guard naman ako. Maganda naman trabaho ko. Bakit ba nangyari sa akin to? Please, stop that blaming. Nangyari na, nang, nangyari na ang nangyari. Past is past. It's time to move forward in life. You are such a beautiful creation of God. Gusto kong maintindihan mo yan. Thank you po. Thank you. Ano ang pakiramdam nun, Christine? Masarap po. Tsaka nakaka-inspire po. To yes, you are. You are loved by many people kasi mapagmahal ka. At una mong mahalin lagi ang sarili mo, Christine. So I'd like to take this opportunity to say that we love you here. I love you. And we support you. At kung may tanong ka lang, just message us just to, uh, to provide support sa lahat ng gagawin mo pang business. Okay? At naniniwala ako na susuportahan ka ni Ma'am Christine, nakapangalan mo pa, ni Ma'am Christina po, para sa negosyo mong Sinjiru. And may this be an opportunity for you to grow to actually experience entrepreneurship and malay mo, you will become a, a multi-millionaire this 2024. Ano yung pakiramdam na looking forward in life that meron tayong ine-expect na pupwede pala tayo maging milyonaryo ngayong 2024? Inspired po, sir. Sarap, di ba? Okay, <laughs> sige. Christine, know that we love you. Thank you so much and uh, let's move forward to next Wendy. Yes, okay. All right, ang um, susunod naman po na magtatanong ngayon, OFW din sila, boss, at meron silang hesitation sa desisyon nilang uh, malaki this coming 2020 uh, this year, bossing, sa negotiation class. So let's right. welcome boss Manix. Hi, bossing. Please unmute sige boss manix Hi sir good evening po dyan sa Pinas. Yes, dito po you. ako sa abroad. Ha? Huh? Nasa abroad nasa Oman po ako. Anong bansa? Ako. Hapon po. Hapon po dito sa Oman. Okay, sige. Ano yung tanong mo? Uh sir kasi boss ganito ah uh, GR. May business partner ako dito, uh, parehas kami OFW and uh Plan namin mag-put up ng isang uh, salon sa Pilipinas. May business sa uh, plan na kaming nagawa. May alam na namin yung na-determine na namin yung location. Alam na namin kung sino yung manpower, ilan ang gagawing manpower. Ang hesitant lang kami kung ipuput up na namin since dalawa kaming nandito. Ang pinag-uusapan namin is if pwede ba namin siyang iput up tapos ima-manage namin remotely na maglalagay lang kami ng isang tao doon sa salon na mag act as like a manager na siya lang yung mag mamando ng mga tao. Right. Okay. Sir Manix, tama no? Yes, sir. Oh. Sir Manix, dalawa kayong nandiyan sa abroad. Ang question ko is nasa salon industry ba kayo for the longest time? Ah, uh, yung business partner ko, matagal na siyang sa salon industry. Ah, uh, okay. in fact, ano siya, isa siyang technician, nail technician, and gamay na gamay na niya yung paikot ng salon. Okay. So si partner mo na nandiyan sa Oman, nasa salon uh, business siya diyan sa Oman. Yes sir, nasa okay. salon industry siya. Okay. And um uh, gusto niyo sana na magbubukas kayo ng salon dito sa Pilipinas, pero parehas kayong nandiyan, tama ba? Yes, sir. Okay. Sige. Um, paano magiging posible na mapapakita nyo yung negosyo? Siguro yun yung mas magandang tanong. Mm, ang naiisip namin, sir, uh, yung pag-ooperate, meron kaming, may, meron kasi siyang kaibigan na mapagkakatiwalaan na i-hire namin like uh, siya ang magiging manager doon, store okay. manager. And yung sa marketing, siguro mag online advertising kami. Yes yun ang naiisip namin to spread out tapos ah uh, okay. ang naiisip namin is yung i-hire namin is sa uh, quality talaga para yung yung word of mouth ng mga magiging client is yun na mag spread ng marketing okay magkano ang magagastos ninyo sa pagpo-put up ng salon dito sa Pilipinas ah uh, sir sa initial namin is uh, around 350 to 400 250 to 400,000 Yes sir. Okay. Sa 250 at 400,000, um ilang manpower ang kakailanganin sa isang salon? Ah, uh, ang nasa nilagay na, na po namin sa plan is at uh, tatlong uh, technicians tapos yung pang-apat po is yung friend po, common friend namin na mag-aakas manager. Okay. Po. Tatlong technician at ikaapat is yung kaibigan ninyo na magma-manage. Apo. Okay. Magkano ang pasweldo nitong apat na ito? Uh, sir, ang salary po nila is yung rate po plus sa uh, commission base. Okay, rate. Ibig sabihin minimum. Yes, sir. Okay, so minimum, lagay na lang natin para mabilis kwentahin, 15,000, 60,000. Tama ko ba? Yes, po. Okay. Pero kayong 60,000 na expenses, fixed expenses po ang tawag dyan, ha? kasi manti, gastos okay. natin yan. Okay. Meron kang uh, 200, ah uh, meron kang 400,000 na natin kasi ma'am boss. Malabo okay. yung yung 250 sa salon. Tingin ko okay. babagsak ka talaga sa 400,000 baka pataas pa nga eh. So, okay. meron kang 650,000 na ay de, 200 uh, 400 plus fixed expense na na 60,000 buwan-buwan. Tapos, electricity, lagay mo na lang pag nag-operate kayo, mag-average kayo ng... Lagay mo na lang din na... Lagay natin 10,000 sa kuryente, sa internet. Lagay natin 20 lahat. So, meron okay. kang 80,000 na expenses buwan-buwan. Yes. Sir. Okay. Tapos, wala akong calculator. 80,000. Lagay natin 80,000 yung fixed expense mo. 80,000. Okay. Tapos, yung 400,000 i-divide natin ng 12. So meron kang plus 33,000. Lagay mo ng 34,000 na lang at plus 33.33 34,000. So 80,000 plus 34,000 114,000. Ang kailangang ang, ang uh, kailangan mo, boss. Buwan-buwan. wala ka pang kitan, wala ka pang ano to, kailangan to net profit ito lalabas. Boss Manix. Yes, boss. 114,000 monthly kung gusto mong ma-ROI ng sa loob ng isang taon. Okay, boss. Kung ano, yung negosyo. Kung two years naman ang projection natin, neto yan ha, mama. Boss ha, neto. Yes, boss. Kung 2 years naman ang projection natin, um, uh, ang tawag dito, i-divide ko lang yung, wait lang ha, ah, yung 400,000 divided by 24. 16 plus 80,000 fixed expense. 96, boss. Kung 2 years ang ROI mo. Neto yon Neto. Okay, Ibig sabihin, labas lahat ng, uh, ay, di, sorry, kailangan yun ang maging average na, na earnings na labas doon sa cost of goods. Kasi services yan eh. Yes, so, boss. So yung COGS lang ang ibabawas nyo dyan, yung cost of goods. Yes, boss. So ngayon, tanong, paano kayo kikita ng 96 to 114,000? Yun ang sasagutan mo. Labas ang COGS. Ilang customer ka dapat araw-araw? Ngayon, Kasi ang, pinak ang, ang pinakamagandang basihan mo dyan, wait lang boss Manix ha, ang pinakamagandang basihan mo dyan is kung yung location ninyo, number one, kung suitable ba siya talaga for the salon. Paano mo madedetermine na suitable siya for the salon? Number one, kapag ka ang malalapit na negosyo o is business establishment dyan sa lugar na yan are service-oriented business. Kung magbubukas ka ng salon, better na may katabi kang barbershop better na may katabi kang mga dentista, better na may katabi kang aesthetic clinic, dapat nandun ka sa location na yun. Kasi pinupuntahan talaga ng tao yung location na yun dahil gusto nilang magpaservisyo. Kung malapit siya boss, sa grocery at sa kainan? Um, kung malapit siya sa grocery at kainan, eh, kailangan magkaroon ka ng point of reference, boss. Kasama sa feasibility study yan. Kung Kopaka bossmanics, o oh, may may mga tao naman dito sa Pilipinas na puwede ka siguro mautusan, maghanap kayo ng pinakamalapit na salon. Pag-aralan niyo yung behavior ng market nila. Hindi baling magpadala ka ng tao doon magpapagupit, magpapaayos ng buhok para interviewin yung nagkukulot, interviewin yung nagre reban interviewin yung nagkakaha kung kumikita nga ba talaga yung negosyo at kung paano nila ito ino -operate. Anong oras ang opening hours? Anong oras ang closing hours? Para mawala boss, yung kasi kaya ko 'to sinasabi. Para mawala yung pagdadalawang isip mo, kailangan mo ng certainty. Tama ba boss? Actually, boss, yun, totoo. Kaya, yun doon kami, nag, dun, ako personally, yun ang doubt ko kung kung paano masisiguro na... Exactly. Paano. So, kailangan mo mag ng data. Kagaya ngayon, on the spot, nag-costing ako, rough costing lang naman. Pero sa palagay ko, lapit sa katotohanan. Ibig sabihin, kailangan ang maging benta ng uh, salon mo, lagyan na lang natin plus 30%. Tingnan mo, compute natin ah. Uh, 114. Lagyan natin ng cost of goods mo is 30%. 114 times 0.30%. Okay. So that is 34,000. So 114,000 plus 34,000. 148,000 boss. Divided by 30, 30 days, may operational ka. Dapat ang benta ninyo kada araw boss is 4,933 pesos. So like 5,000 per day boss. Yes, yun ang break-even point nyo, 5,000 per day. 5 so, kukwentahin mo yan. Kasi usually, hmm. ang sa salon, kapag nakakuha ka ng dalawang rebound, kuha mo yan. O mga tatlong rebound, kuha mo yan. So, yun ang goal ninyo. Yeah, mga yes, 5,000 per day, boss. Buhay ka. So, kukwentahin mo lang. Kasi kailangan mo ng certainty. Eh. Kailangan mo ng kasiguraduhan. Hindi po pwedeng, kasi pagka meron ka ng numero, may data kang tina, uh, pinagma, pinagbamasdan, ang magiging kasunod niyan, paano mo i-empower or i-motivate yung mga tao mo to hit that specific goal daily. So kailangan may target sila daily. Hindi man nila makuha ngayon, kailangan yan the next day, dapat yan carry over yan. Boss, may isa pa akong tanong. Hmm. Uh, tama ba na ganun yung, ma, yung iniisip namin plano na andi dito kami as OFW tapos imamanage namin remotely yung business kung sakaling ma-put up namin siya may tao lang kami doon na magmamando ng mga yun nga yung sinasabi ko nga sa'yo ngayon Sir Manix kaya ako nga pinapaliwanag sa'yo Aha. yung mga sinasabi ko ngayon kasi given na nandyan kayo, eto lang yung mga kailangan mo. Hindi tayo po I mean, hindi ako po pwedeng mag-advise sa'yo na pwede o hindi. Magiging pwede lang yan kung maitatama mo yung pagmamanage mo sa tao kahit nandyan ka. So, paano mo i ng tama? Number one, alam mo yung break-even point, which is na-determine natin ngayon, 5,000 daily sales. That's number one. Pwede okay. Okay, mo i-manage may pero may target yung mga tao dito. Pangalawa, na screening ba maigi yan? How about the quality ng services? How about the costing of the product? Sa inyo lahat manggagaling yun. Kung sa tanong mo, pwede bang i-manage? Yes, pwede niyo i-manage 'yan. Pero kailangan na ma-manage niyo siya remotely na meron kayong data tinitignan tinitignan. Na alam niyo yung in and out ng sales every single day. System lang naman ang kailangan, boss, eh, para mamanage natin yung negosyo natin remotely. Pwede yun. Okay, Oo, pwede yun. Now, the question is, ito nga, itong mga data na to na hinahanap natin. Ano sa palagay mo, sir? Pag, pag ipag-uusapan uli namin, boss, pero tingin naman, pwede naman subukan. Uulitin ko, boss. Huwag kang susubok nang wala kang kakamping numero. Kasi yung subok na 400,000, boss, masakit yun. Masakit yun. Mm. Diba? Ako pa sa'yo, kung tataya na lang din ako ng 400,000 o kalahating milyon, hindi ako susugal nang hindi ako sigurado. Or, or mababa ang tsansa na magkaroon ako ng laban kailangan mataas man lang ang probabilidad na may laban yung 400,000 ko na itataya. Di ba, boss? Hmm. Kung baga, yes, boss. nandito ako, pinoproteksyonan kita na yes, po pwede kong itaya yan, pero ito yung mga numero kailangan kong makuha. Ito yung numbers na kailangan kong ma-determine. Kung kayang ibigay sa akin to ng operational team ko sa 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 Philippines. Tapos siyempre yes, may marketing budget ka pa, kayo mag-a-advertise diyan sa sa Oman. So kung mag-a-advertise kayo diyan, idadagdag mo pa sa cost 'yun. At may mga cost pa kayong idadagdag. Po pwede kayo magkaroon din ng projection. Kung sa mga unang buwan talagang willing kayo magpalugi hanggang kailan kayo willing magpalugi para ma-achieve mo yung certain number of sales. Ganon, boss. Ano yung business model para dumugin ka ng tao? Para dayuhin ka ng tao? Yun yung mga aaralin mo ngayon. Ano ba yung business model na relevant ngayon para dumugin ako ng tao? Reban plus, plus example, ganitong services, ibabundle ko na magmumukha siyang mura. Pwede mong aralin din dyan yung perceived value ng mga services mo. Na mukha siyang mura, pero technically, halos parehas lang din naman pala yung babayaran nila marketing strategy. Iisip ka pa nun. Kahit nandyan kayo sa Oman, po pwede niyong maisip na gawin yun. Gawa ng logo, gawa ng branding, yun yung mga trabaho niyo ngayon. Ngayon, kung willing kayong mag-take ng risk na and magbigay ng 100% effort para sa mga ganong trabaho, ang sagot ko, yes, you can manage it remotely. Ano sa palagay mo? Boss Manix. Oh, mukhang kailangan pang pag-aralan mabuti ba? <laughs> yes. Oo. <laughs> kasi, kung yun lang pala, may 400,000 ka dyan na, na naiipon, ako suggest, ipunin mo na lang din ulit kung hindi ka sigurado dito sa itataya mo. <laughs> Di ba? yes, ang, hirap, ang hirap hukumita ng pera bago susugal tayo ng bahala na. Ah, hindi naman. Pinaghirapan natin yan eh. Tama po ba? Yes, boss. Tama. Okay. Now, if I may suggest do sa partner mong may-ari ng salon, ah, nagsasalon pala dyan, hindi pala may-ari ng salon, yung nagsasalon dyan sa Oman, usap kayo. Okay? Pag-usapan ninyo, okay, sige, magandang negosyo. but ito, ano talaga, numbers don't lie. Tandaan mo yan, boss Manix. So sabihin mo sa partner mo, o oh, ito, sabi ni boss RDR, numbers don't lie. Binigyan ako ng sample computation, dapat pala, kung gusto natin mabawi sa loob ng isang taon, itong negosyo natin, dapat meron tayong 5,000 per, per day. day. Oo, yun. So ngayon, bigyan mo ako ng business model, nakikita tayo ng 5,000 per day. O, so, total, siya nakakabisado nakakakabisado nun. Tama. Labas lahat ng cost of goods, ha? Lapas lahat ng products and materials na gagamitin. Okay sir. Okay. All right sir. Salamat po. All right, salamat, salamat din po. Boss Manix. Sige. Okay. Next. Okay, so sa mga nagtaas uh, po ng inyong mga kamay, okay, please send your question sa atin Okay, sige, para... mag-unmute ka pa ng isa. Okay. So, meron po tayo dito si Boss Jake Ku. Oh, siya po ay naka taas ng kamay kanina, no? Okay, sige. Hi, Boss J. Yes, Boss. Ayan, ayan na po. Sige. Yes, boss. sorry po. Yes, boss. Okay, sige boss. Ano tanong boss? Uh good day po kasi uh Ah, uh, tanong ko lang po yung ano, uh, ano po yung sikreto po ninyo to uh Alam niyo po yung kailan okay, business business po kasi ako na try. Uh -huh. Eh hanggang ngayon is wala po ako, lagi po siyang nagte-down, hindi po nakuha yung in uh, may ginagawa naman akong uh, gitaw ang business plan tapos yung sinasabi niya po na parang financial okay po. pero hindi po siya talaga nag na-meet na yung kailangan na na income okay so ibig sabihin boss Jake nag-aattempt ka magnegosyo kumikita ka pero hindi mo na-achieve yung desired na income na gusto mo yes po okay. pero kumikita ka oh pero To so the point na kailangan ko ulit mag-try ng ibang business kasi dati may... Uh, Bakit? For example, Ang tanong ko, eto, eto tanong. At, teka lang ha, ayusin natin yung structure natin. May negosyo kang kumikita ngayon, tama po ba? Uh, ngayon po is nag-stop muna dahil sa uh, hindi na siya kaya ng expenses. Hindi uh, na siya kaya kung, ng expenses. Okay. Ano itong negosyo na ito na hindi na kinaya ng expenses? Ano po siya? Online uh, um, online na uh, platform yung online teaching. online uh, teaching. Okay. So nag nagtuturo ka o nagbebenta ka ng nagtuturo? Ah, uh, simple same po. Ah, uh, -nag manage, nagmanage siya ka tuturo. Parang Okay. Nagtuturo. So hindi na siya kaya ng expenses. Ano ba ang expenses diyan eh online lang 'yan. Yung ads po kasi malaki po yung uh, spend Malaki yung, yung ad, -spend. ad spend. Okay. So tinigilan mo na dahil lugi ka sa ads. Opo, ads tsaka yung ano, uh, hindi may mga ano sa sa office po parang ganun may mga expenses na okay uh, yung mga gastos mga basics parang ganun di, hindi siya na cover ng income pero dati okay. pa po, po dito may ano po may computer shop tapos, okay may, teka lang, teka lang boss isa-isa lang tayo ha uh, boss Jake okay so etong isang negosyo na to wala na uh, sir po okay uh, Teka lang. Ano po. O, lang ha. Hinahinay lang. Okay. Next. May negosyo ka pang ginawa, ginagawa ngayon? Meron na o meron o wala pa? May yan po yung uh, pusara yung ano, gusto kong itanong. Um, ano po yung may naisip po akong business ngayon na naisip na negosyo ngayon. May start na po talaga. May ginagawa na po akong website. Parang gano'n. Digital po ano siya. Digital like, digital marketing. Digital agency. marketing. Nagtuturo ka? Uh, hindi po. Uh, agency po siya ng uh, marketing. Digital marketing po. Boss, pakilakas lang. Oh, uh, Digital marketing po siya, boss or there? Ano siya? Digital marketing po. Uh, more digital on... marketing, nag-offer ka ng services? Ganun po. Okay, nag-offer ka ng services. Sino ang target market mo, mga business owners? ah uh, business owners tsaka mga yung nag launch ng mga products sila like oo oh, just... oh. ikaw ang mag add sa kanila parang digital marketing agency ito yes po okay ngayon naumpisahan mo na yan negosyo na yan ah uh, yes po may ilang clients na po ako pero hindi pa po siya yung uh, doon po sa target na clients ko po talaga na... hindi mo pa namimit yung target mo tama yes po Hello boss, tama po ba? Oh, tama po. Sorry. Okay. Pero ito na yung negosyong ginagawa mo ngayon, tama po ba? Tama po. Okay. Sige, gusto mong dumami yung kliyente mo, yun ang tanong mo. Yes po. Okay, Paano? napaka simple. Okay lang ba yung yun, yun sasagutan ko boss? Yes po. Okay. Gusto mong malaman. Yes. Okay. Bukas ko explain <laughs> De joke lang. Okay. Sige, Boss Jake, ganito. Number one, kapag ka nasa digital market, pagka digital marketing agency ang ginagawa mo, napaka-importante nung tinatawag natin, sulat mo to ha, ah. proof of concept. Proof. Anong ibig sabihin niyan? Kailangan meron kang ipinapakita na portfolio na effective ka as a marketer digitally. So that's one. No? Yun yung kailangan nating i-prove sa mga kliyente natin kapag magpapaliwanag tayo. Kasi kung ako magbabayad ako ng marketing agency, magbabayad ako ng mga ganyan, ay ang babayaran ko, dapat yung talagang ultimo makakatulong sa negosyo ko. Kasi ang kailangan ko bilang business owners, ito kasi yung desire nila eh. Kailangan ko ng effective na kasama. Nagigets mo, Boss Jake? So, dadami lang yung kliyente mo, magkakaroon ka ng word-of-mouth advertising or word-of-mouth um, recommendation kapag ka alam nila na effective ka as a marketer. That's one. Proof of concept. Kailangan ma-establish mo yan. Second thing na kailangan mong gawin to prove your point is you have to create free content sa social media providing value about digital marketing. Example, how important uh, hiring a digital marketer. Example, why is that I am an effective digital marketer? Kailangan gawa ka ng mga content consistently to prove that you are your services is actually working. Nagigets mo, boss? Kaysa mag-ads ka, kaysa, parang ganito yan, boss. Eh. Ito yung lagi kong sinasabi sa mga... Ito, lagi ko tong ano. Siguro ilagay na lang natin Just to be frank and to be um, real talk. Gusto mo ng real talk, boss? Siyempre ako, boss. Okay. Real talk. Maraming mga nagbebenta ng mga digital marketing courses. Maraming yeah. nag-offer sa akin ng mga digital marketing services. Sa akin ito, boss, personally. Pero... Ang lagi kong tanong sa kanila, kung effective ka as digital marketer, kung effective ka as marketer, why can you why can't you market yourself free in social media? Kasi kung talagang magaling ka, dapat ikaw ang binabayaran ng social media, hindi ikaw ang nagbabayad, hindi ikaw ang nag-aads. Yun yung nagawa po namin. Na organically I can help you accelerate your brand in the internet na ako pa ang binabayaran ng social media platform. That's how good I am as a digital marketer. Yun po wow. yung trabaho ko at yun yung bias ko at yun yung real talk ko sa lahat ng mga digital marketer. I challenge you. Ipakilala mo yung sarili mo sa madla kailangan mag-monetize ka. Kailangan dumami follower mo. Kasi kung totoong effective ka as marketer, why can't you market yourself? So finally, number one, ang kailangan mong gawin is you have to create a proof of concept na effective ka as an advertiser, as a marketer. Secondly, right, na ina-advise ko sa inyo na itinutulak ko sa inyo is you have to create content free content in social media. And probably number three, kung gusto niyo talagang sumi ah, kung gusto niyo talagang dumami yung market ninyo, ako talaga number three, you know what, what I would suggest? I would choose client that I can serve for free. Basta siya lang ang magbabayad ng ads, siya lang ang gagastos lahat just to prove na magiging effective ako. Kasi at the end of the day, people will value us based on our result. So, kailangan mo talaga mag-gather ng maraming data na effective ka para makapanglingente ka. Ano sa palagay mo yan, boss? Nakamute po kayo. Yun po yung uh, uh, actually yung iniisip ko uh, I think yun po yung kailangan ko ng mga um advices sa ngayon kasi ang dami uh, isa po kung sa mga yung course order ang dami ko pong na na mga yung know, mga marketing courses naka digital marketing at least lahat eh so far wala naman uh, I mean may mga effective na mga strategies pero yun pong sinabi ko niyo yung pre-content uh, hindi ko po siya na-apply So yes. kasi boss ganito yan eh um ang ads kasi ang ano ang pinakamalaking uh, factor para maging effective ang ads mo. Sige tanungin kita boss Jake. Ano pinakamalaking factor? Uh based sa uh, ano ko nabasa ko po is dapat yung form ng ads mo is more on video to get like Okay, dede. -de. Okay. Ano ang pinakamalaking factor na magiging okay. successful ang ads mo? Yung offering mo is dapat yung need talaga nila is yung satisfied talaga yung yung yes, target market mo din. Okay. Okay, but more than that, more than anything else isn't that ang pinakamalaking magiging factor para maging successful ang ads mo is sa content? Yes or no? Yeah. Yes po. Yes. So, ibig sabihin, kung content ang negosyo mo, why is that wala kang content? Mm -hmm. Yeah. That's right. Gets? Ah uh, so, dapat mag-focus po sa content creation. Parang ganito. Exactly. That's the, that's the point, boss. Kung baga ngayon kasi ang labanan ngayon, eh, kung baga proof of concept, parang ganito, boss. Ako kasi brand accelerator. So, kaduktong ng negosyo mo yung negosyo ko ngayon eh. Why is that sa palagay mo, napakaraming kliyente at mga sikat na personality ang nagpapa-interview sa akin? Ano sa palagay mo? Bakit? Ah, uh, dahil po ano, uh, you have the credibility. Okay, and, uh, credibility. What else? You have established your name in the industry. Okay. Yeah, established myself, right? Next, what uh, else? Yung trust, uh, yung trust po nila sa inyo is right. uh, ando na. Uh, tsaka yung yeah. I mean, you were, you were able to advertise yourself na na Right. Alam mo kung bakit ako effective, boss? Hindi talaga. <laughs> o ito, sasabihin ko na sa'yo. Kapag pumunta ka dito sa office ko at nag-apply ka sa akin na gusto mong magpa-interview, alam mo sinasabi ko, confidently, alam mo kung ano sinasabi ko? Pag in-interview kita, yayamang ka. Ganun really? ako ka-confident. Kasi yun ang nagawa ko sa maraming tao. How? Paano ko nagawa? At first, lahat ng interview ko libre. Chinaga ko yun. Abono ko ng napakalaking halaga. Wala akong yeah, pakialam sa kikitain ko or what. Ang importante, ma-prove ko lang yung point na effective ako. Dati, Boss Jake, ito ah. Yeah. Boss Jake, ito just to inspire you. Dati, ako pa nangungulit sa mga business owner, please, interviewin ko kayo. Please, lumabas kayo sa channel ko. Alam mo, napakarami kong rejection na natanggap dati. Libre yun na, Ako mag ako mag interview ako mag air Eh kasi wala pang following yung channel ko eh. Walang maniniwala sa'yo. Wala talagang maniniwala sa'yo kapag nag-uumpisa ka. Walang maniniwala sa'yo kapag ka-beginner ka. Walang maniniwala sa'yo kapag wala kang resulta. Pero kung alam mo confidently, magaling ka, mahusay ka, pinag-aralan mo ito at pinag-ubusan mo talaga ito ng panahon para ma-master tong craft mat na to, darating ang panahon na yung value mo kusang darating. At yun yung nangyari sa akin. Na ngayon, pipila ka. Mahaba ang pila bag, bago ka ma-interview ni Boss RDR. Magbabayad ka ng malaking halaga bago kita interviewin. Why? Because I'm sure na kapag finiture ko yung negosyo mo, yayamang ka. Wow. Yeah. That's how confident I am. Totoo, boss. Uh, actually, napanood ko na yung mga videos mo tsaka mga posts po ninyo. Ang bantayan na... nyo sa lahat ng nanonood ngayon, ang bantayan ninyo is the comment. Diba? Just to give you an example, Josh Mojica, sa lahat ng social media platform, inaaway yung bata, binabash yung bata. Di ba? Mayabang daw, makulit daw, ma maangas, etc. Lahat na ng bashing inabot ng bata. Nung nilabas ko sa channel ko, sampung milyon ang sales niya in less than one month. Dahil ang nanonood sa akin, puro negosyante, puro maaayos mag-isip, kagaya ninyong lahat na nandito ngayon. What happened? Doon sa bata. Nandun ngayon sa Dubai, nagbabakasyon dahil sobrang laki ng perang kinita niya dahil sa isang interview ko sa kanya. Kung gagawa nga ako ng podcast interview, kinausap yung maman eh. <laughs> Imagine niyo, nakipagkwentuhan lang sa akin yung tao. Lahat ng nilabas na video sa kanya, binas siya. Pero kung babasahin niyo yung comment dun sa interview ka sa kanya, hanapin niyo right after this meeting. Kung hahanapin po ninyo, nakasulat doon how to become reseller, how to become distributor, how to be... Baka may reseller tayo dito at distributor na ni Josh dahil doon sa interview ko. Can you please type one in the chat box? Baka may naligaw dito na naging reseller at distributor. See? Yun yung, yun yung value. Yun yung sinasabi ko sa Sir Jake. You have to prove your worth. Yes, po pwede mong i-advertise yan na po pwede, okay guys, tuturuan ko kayo, ganito, ganyan, ganito, ganyan. Marami nang gumawa niyan eh. Marami na nag-attempt niyan. Nasaan sila ngayon? Hanggang ngayon, nandoon pa rin sila. Kung gusto mo maging exceptionally excellent dyan sa craft mo, share your value for free at kailangan malaman ka ng tao, malaman nila na may malupit palang Jake na mag-advertise. Ano sa okay, palagay mo yun, Sir Jake? Parang ano, uh, it opens uh, new. Actually, naisip ko na din po yun, pero nawala lang talaga sa ano. Yung sa dami na itiisip. Yes. Uh, opo. Uh, naisip ko na siya dati pa. Pero... Yeah. Actually, eto Sir Jake, just, just to support you, we are planning to to create um, a social media a social media ah uh, that sorry CEO content creation masterclass ako oh. i would suggest na kapag ni-launch namin yung uh, yang uh, course na yan yung masterclass na yan i would suggest you attend kasi doon mo talaga doon talaga ilalabas ko talaga lahat ng blueprint kung paano ko kumikita at ang ipapakita ko sa inyo is 100 million business model ano okay. sa palagay mo yun, boss? Malupit na. Malupit talaga okay. yun. So yun, tuturuan yeah. kita kung paano ginagawa namin lahat yan. Okay po. Alright? Thank you for so really the sa time sa yes? ano, na pagbigyan niyo po ako ngayon. Thank you. Ay, maraming salamat sa iyo, boss Jake. Ako dapat magpasalamat kasi patuloy kang sumusuporta at nanonood kay boss Ardia. Lagi okay? po yan. Thank, yeah. thank you. Thank you po. God bless. God bless. Yes, mayroong online yon. May online yon. Kasama sa online yon. Okay. Wendy! Yes, Bossy. Okay, sige. Um, sige, bago tayo matapos. Okay na tayo, no? Yes, boss. Opo. Ayan, marami na nag apply na gusto magpa -ano. Magpaano kay Sir Jake? I Replyan mo na lang dito sa chat box natin. Okay? So with that, uh, mga boss, uh, I'd like to yeah, uh, start probably my topic for today and um, gusto ko po sana'ng umpisahan ito. Wendy, can you just ano take over for a minute? Kailangan ko lang mag-necessity break. Okay, okay boss, no problem. All right, mga boss. No? So, let's uh talk about yung atin pong Uh, masterclass. So, how many of you are excited to learn? Paano po namin ginawa itong pagpapaviral sa social media? Sige nga, can you please type ni sa chat po natin? Nako, madami, madami po, no? At ito po yung taon na gusto namin i-share ni Boss RDR. Ano ba yung talagang naging effective? Okay, kasi po, last year, sobrang dami naming natutunan when it comes to content creation. Po pwedeng nag edit ka gamit ang laptop. Po rin naman palang kahit cellphone lang, eh pwede ka na magkaroon ng content. Ang question po ng maraming tao ngayon, Teka lang, hindi ako teki. Pero papaano ba ako magkakaroon ng content? Meron po kaming ituturo niyan. At meron din naman po tayong option kung sakali okay, na gusto ninyong mag-create ng contents pero ayaw mo na mag-intindi, okay, ng lahat ng technicalities, editing, meron din po tayong opportunity dyan, okay? So sa lahat po nang gustong magkaroon ng content, at gusto po ninyo na Team RDR ang mag-edit at mag-shoot ng inyo pong mga video. Okay, can you please type RDR at yung inyo pong uh, details no para makontak po kayo agad ng atin pong team. Okay? Kami po lahat yan. Kaya kung mapapansin po ninyo, uh, nag-isang million po yung video ni uh, Boss Christina po. It's because, okay, Team RDR po ang nag-guide at nag-edit ng kanya pong video. Okay? So marami, no? Marami po. Hintayin po ninyo, okay, ang pag-contact ng team natin dahil meron po kaming ipapakita sa inyo, no? How it really works. Hindi po kasi siya basta-basta. Uh, kayo po ay nag-video. I expect po ninyo may manonood. Hindi po siya ganun. In reality, meron po kayo dapat i-consider, lalo na po, kung ang negosyo po ninyo e eh, nasa food industry, okay, nasa services, meron po kayong tinatawag na um, niche market. Okay? Ano ba yung mga issue? Ayan ha, ito po, pahapyaw na po ito. Ha. Ngayon pa lang, mag-research ka na. Okay? Ano po ba yung mga issue doon sa industry po ninyo? Okay, meron ako nakita dito nasa travel agency. Ano po ba ang mangyayari sa travel industry this coming year? Dapat alam mo 'yan. Okay? Kung nasa food industry po kayo, ano ba yung mga latest okay, technology ngayon na ang negosyo po ninyo uh is ano no, is makakasabay. Okay. So Those are the details na marami pong negosyante dinidisregard nila. Bakit? Akala po nila walang kwenta. Akala po nila basta po humarap sila sa camera ay eh okay na. So, meron po kaming mga guidance pagdating po doon, no? Network marketing pwedeng-pwede po 'yan. Kasi meron po kayong iba't ibang style. Okay. Nang pagbebenta, meron din kayong iba't ibang produkto. So, when it comes to content creation, mga boss. Okay? kahit ano po yung binibenta ninyo. Pero if you can give value, okay? May matututunan sila sa inyo, mayroon po kayong isishare, talagang panonoorin kayo ng mga tao. Kaya naman, okay, abangan nyo po yan mga boss ha. Uh, most probably by next week, magkakaroon po kami ng announcement sa social media. Okay, hintayin nyo po yung masterclass natin. Okay, sige po. So let's, ano po no, let's ask naman si Boss Gilbert. Boss Gilbert, Hi, bossing! Hi, boss, G. Hello, hello! Okay, boss, ito po. Ano lang, quick question. Ano yes. yung epekto nung natuto po ang inyong team ng tama at proper way of uh, creating? Ayan, oo. So, to be honest, uh, akala namin, alam na namin lahat. Pagdating sa marketing, we have uh, uh, paid advertisement sa Facebook Ah, uh, yon, nagige-generate naman siya ng malaki. Pero nung natutunan namin yung RDR Masterclass sa sa content creation, yung yung UniPC namin na nagbebenta ng PC laptops, nag times 10. So sobrang sobrang effective ng content creation, napaka-effective nung uh, tama yung ginagawa mo, hindi ka nagsasayang ng oras dahil uh, akala mo gagawa ka lang ng video, et eh, tama na yon, hindi yon uh, may may formula yung formula na yon ay hindi ko pwede sabihin. <laughs> so, pero masasabi ko sa iyo worth it kasi lahat ng tao ko na nagko-content -co creation ah uh, sobrang ano sila, sobrang natuton effective. Nung bago sila mag-upload noon, ang videos lang nila na sa 500, 5,000, pinakamalaki na is 5,000. Kung makikita niyo yung page reels TikTok ng UniPC, ang ambilis eh. From 90,000, ngayon 300,000 na yung followers. So, dahil lang dun sa masterclass. So, kung sasabihin ko sa inyo, uh, ano ba dapat yung sabi ko nga dun sa, may, one of my topic kasi dun is yung sa skill set. Kung mag invest kayo compared, comparison sa equipment at saka sa comparison sa equipment, importante na dito kayo mag-invest sa knowledge nyo. Kasi kung, kung alam yung proseso, uh, kung alam nyo yung proseso, kahit mumurahing gamit, camera, magiging viral, mas kikita ka. So, mas mabilis yung ROI mo. Kaysa bumili ka ng, ah, napakagandang gamit, kumpleto yung studio mo, pero hindi mo alam yung proseso, sayang. So, for me, uh, for me, sobrang sulit yung, ano, uh, sobrang sulit. So, from 3 million sales namin dito sa aming main office sa uh, Kamuning, nag-30 siya, nag-30 million per month siya. So, yun. Uh, lagi kong pinapakita yung kay Boss RDR kasi sobrang proud ako. proud ako na natuto yung mga team ko, yung tao ko, yung anak ko sa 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 content creation. So kayo kung magsisimula kayo magnegosyo, mag, magsisimula kayo magnegosyo, may existing kayong business, ang pinaka pinaka the best na na pamaraan sa pagmamarket talaga is content creation. Thank you. Mr. Grabe. Thank you, Bossing. Pinabalak pa kanyan at i-visit po niyo ang UniPC kung kayo ay nag-iisip ngayon, okay, ng upgrade ng inyo po mga PC. Okay, wala kaming ibang inire-recommend kung hindi yun PC dahil sobrang ganda at maganda po ang rates nila. Okay, they also accept um, credit card sa lahat po ng gustong staggered, no? Para mapaikot po ninyo yung inyong puhunan. So maraming salamat, Boss G. Let's go back to our bossing, Boss RDR. Okay, unmute lang si Boss RDR. Okay, ayan. So wait wait lang po natin mga boss, no? Okay. So, <laughs> all right. So, while waiting kay Boss RDR, so how many of you ang excited na po no sa ating master class? Nako, napakarami na po dito ng nag-type ng RDR Masterclass, sobrang dami niyo pong matututunan mga boss. Kahit kayo po ay nasa ibang bansa, po pwede po kayong mag-enroll. Okay? Dahil mostly po ng atin pong sessions ay via Zoom. So, hindi po kayo madideprive dito sa atin pong training, no? Dahil online magkakandak din po tayo. Ayan. Yes. Boss. Yes, paliwanag na. Clear clear bossing. Okay, sige. Ayan ha. Okay, thank you thank you so much Wendy. All right. So, uh, starting a business this 2024. Paano nga ba mag-umpisa ng negosyo ngayong 2024? Okay, so yan po ang pag-uusapan natin ngayon. Sempre, bago tayo mag-start ng negosyo, kagaya ng lagi kong sinasabi, importante na marami tayong alam at marami tayong naiintindihan sa pagninegosyo. At uh, dapat natin di diba maunawaan na ang negosyo ay napakaraming sanghay. Nandiyan ang operation, nandiyan ang marketing, nandiyan ang finance, and nandiyan ang production. So maraming sanghay ang pagninegosyo. So anong ibig sabihin nito? Dahil maraming sanghay ang pagninegosyo, ang kailangan nating maintindihan is dapat sa kada sanghay ng negosyo ay meron tayong naiintindihan at nalalaman. Okay? Pero siyempre, kapag mag-uumpisa ka ng negosyo, ang first step na kailangan mong gawin is mag-costing ka muna. Ibig sabihin, costing. Magkano ang magagastos ko kung magtatayo ako ng physical store? Magkano ang magagastos ko kung ako ay magpapa-import ng produkto? Magkano ang magagastos ko kung ako ay magre-render ng services? Kailangan may costing po ang pagninegosyo. Hindi po pwedeng nakita lang natin sa kapitbahay natin, nakita natin na pumapatok ito sa social media, eh basta-basta na lang natin gagayahin. Importante na maintindihan natin kung magkano nga ba ang magagastos natin at kung magkano ang potensyal at pwedeng kitain ng negosyo natin. So step one, mag-costing bago magtayo ng negosyo. Okay? And number two, no, na kailangan nating maintindihan, right? After nating mag-costing, gagawa naman tayo ng feasibility study. Anong ibig sabihin nito? Kapag may cost na tayo, kung magkano ang magagastos natin, kung magkano ang uh, magiging cost of products natin, magkakaroon tayo ng feasibility study. Ano ibig sabihin? Magkano ang ating break-even point? Yung kagaya na inexplain ko sa inyo kanina. Ang break-even point is paano natin mako-compensate yung gastos natin kada araw, kada linggo, o kada buwan? Magkano ang specific na kailangan na maging benta natin sa negosyo para kitain natin yung daily, yung weekly, at yung monthly operational expense natin at kung sumobra, ang tawag po dyan ay profit. No? So feasibility study po bago natin buksan yung negosyo na yan. Number one, nag-costing ka na. Alam mo na kung magkano ang magagastos mo, magkano ang sweldo sa empleyado and all. feasibility study, paano naman natin kikitain yung operational expenses natin at kung magkano ba yung dapat na maging benta natin araw-araw para makuha natin yung expenses at para ma-determine din natin kung magkano yung potential at pupwede nating natin kitain. right. Number three, kapag nagawana ka nagawa na natin yan, okay, ang kailangan ninyong ma-master talaga sa pagninegosyo is yung selling or pagbebenta. Kasi kahit na anong costing na meron ka, kahit na anong feasibility study na meron ka, kung hindi mo kayang ibenta yung serbisyo, yung produkto, yung negosyo na yan, ay mababaliwala din lahat ng inisip mo. So ibig sabihin, it is essential and necessary sa isang negosyo na dapat alam natin kung paano at saan natin ibebenta itong mga produkto at serbisyong kalap natin or naisip nating negosyohin. Kailangan yung ma-master ang sales because sales is the lifeblood of business. Yan ang kailangan ninyong maintindihan mga boss. So, saan ka ba dapat magbenta? Number one, sa social media. Kasi there's no better way to start selling but in social media kasi ang tao po nasa social media, ang market mo nasa social media, ang target audience mo ay nasa social media. You have to learn how to create content for your product or your business. You have to learn how to create ad para maipakilala mo yung negosyo mo, yung produkto mo, yung serbisyo mo you have to learn how to connect with people in social media so that you you can build your connection and probably you can build your network or community of buyers and sellers of your products or services in the internet. So kailangan niyo talagang gumaling magbenta. So kung hindi ninyo aaralin ang pagbebenta, e eh, mababaliwala lang po lahat ng pag-aaral ninyo sa negosyo importante po na magaling ka dapat magbenta kung magnenegosyo ka. Okay? Para makapag-umpisa po tayo ng napakagandang oportunidad ngayong 2024. Kailangan niyong magaling magbenta. And number four na kailangan ninyong maintindihan, ang pagnenegosyo ko ay may pagtitiis. Meaning to say, you have to accept the fact na sa unang operation ng negosyo mo, especially kung mag start ka ng business pa lang magmula ngayon, you will set aside first your personal interest sa negosyo. Anong ibig sabihin nito? Whatever nakikitain mo, probably on your first year, on your second year, sa pagninegosyo, anything na sosobra ho dyan, you will reinforce it sa negosyo. Ibig sabihin, ibabalik mo lagi dapat sa negosyo para mapalaki mo siya ng tama. Cash is king. Napaka-importante ho na may pera ka sa negosyo. Kaya hindi po pwede na kauumpisa pa lang at bago pa lang ang negosyo mo, eh gusto mo, ginagastos na kagad lahat ng kinikita sa negosyo. Hindi. Mali. Ang advice ko sa karamihan, kung ikaw may negosyo ka, maging swelduhan ka muna sa sarili mong negosyo. Huwag mong asamin na dumid na, na magkaroon ka ng dividendo kagad. Wag mong asamin na yung tinutubo mo eh halos pinang personal mo na. Mali. Ang una at pangalawang taon ng pagninegosyo, tiisan. Swelduhan ka muna dyan. Lahat ng kinikita, improvement sa marketing, improvement sa operasyon ng negosyo, improvement sa manpower, sa team na po pwedeng mag-build ng mas maganda, mas magandang process para sa negosyo mo. Yun muna yung aatupagin natin mga boss. Kasi marami ang gusto nila pag nagnegosyo sa sila, i-enjoy na kagad nila yung kinikita ng negosyo. Kahit maliit o kahit malaki, lagi ninyong tatandaan. Kapag nag-uumpisa ka magnegosyo, kailangan titiisin mo talaga muna yan. Ganun ho talaga. Okay? So yun yung kailangan ninyong maunawaan pag nag-ooperate na yung negosyo ninyo. And probably, number five, kung magne-negosyo ka, you have to think ahead. Dapat futuristic po kayo at dapat visionary kayo kung business owner po kayo. The question is, is your business will, will still be relevant one year, two years, three years from now, o hindi na? Dapat kung magne-negosyo ka, yan dapat yung mga itinatanong mo sa negosyo mo. Gaano at paano ako magiging relevant probably one year, two years, three years, four years, five years from now. Yung process ko. Kasi mabilis magbago ang landscape ng negosyo. Napakabilis. Yung epektibo ngayon one year from now, hindi na ho epektibo. Yung ginagawa natin two years ago, three years ago sa pagninegosyo, hindi na ho epektibo ho ngayon. Nauuso na ho ngayon yung organic marketing na hindi na gumagamit sa ads. Dati, laman ng ads ang mga business owner. Ngayon, ang mga business owner gumaga gumagawa na ng content. Paano mo masasabi na magiging relevant yung process ng negosyo mo sa ilang taon magmula ngayon? Yun yung kailangan nating maunawaan sa pagninegosyo. Kung gusto nyong maging successful, you have to think and become a futuristic person. You have to be a visionary. Okay? Kailangan may numero tayong tinitignan. Kailangan may fearless forecast tayo sa negosyo natin. At yung forecast natin, is it, it is actually backed up by what? Facts and data. Ganun po dapat ang operational ng negosyo natin. Hindi po pwedeng presumption and assumption lang. Marami kasing mga negosyante, uy, parang maganda yung ganito, uy, parang maganda yung ganito. Hindi. Kailangan backed up ng data yan. Backed up ng facts yan. Kailangan may numero. Nababaka pa ng numero yan. Kailangan feasible yan. Nauunawaan ninyo mga boss kasi lagi ninyong tatandaan ang kakampi natin lagi sa negosyo, numero. At yan lang ang makapagbibigay sa atin ng honest and concrete no? honest, walang bias, and konkretong sagot kung saan talaga papunta ang negosyo natin. Okay? So nawa ay marami kayong natutunan dito sa maiksing pag-uusap natin for today. And I hope na this 2024, yung lahat ng iniisip nating negosyo ay maisakatuparan na natin. Marami sa inyo nag-isip ng 2023, nag-isip ng 2022, nag-isip ng 2021. Hanggang ngayon wala ka pang nauumpisahan. For just for me yun naman. Ano ba yan? 2024 na mga boss. Ba't hindi pa natin gawin yung pangarap natin na negosyo? May proseso para maumpisahan yan. Pero hindi ibig sabihin na hanggang ngayon nag-iisip ka pa rin. Mali. Kailangan kung may ginusto tayo, may ninanais tayo sa buhay, gawin natin. Isa katawan natin, isa buhay natin yung negosyo na yan. Di ba? So kung ayaw mo na talaga dyan sa abroad at gusto mo nang manatili dito sa bansa natin, dito sa Pilipinas, why is that? Hindi mo pa maumpisahan. Ni hindi ka man lang mag-attempt at mag-try. Lagi ninyong tatandaan na sa lahat ng gagawin natin sa buhay, po pwede tayong mag-fail kung pwedeng magkamali tayo. At yung failure at pagkakamali na yun na magdadala sa atin sa mga tamang gagawin natin sa buhay natin. So ano pang kinakatakot mo? Bakit ka pa natatakot? Eh sa lahat naman ng gagawin mo, magkakamali ka rin eh. So sa negosyo, kung natatakot ka magkamali, huwag kang mag-alala. Sa lahat ng gagawin mo sa buhay mo, pwede ka rin magkamali. Mas maigi nang nagkamali ka sa pagninegosyo kasi pag natutunan mo ito, magiging financially free ka. Magiging financially independent ka na. At hindi mo na kailangan mga muhan, magpakalayo-layo, magpunta dyan sa abroad para lang ma-sustain mo ang pamumuhay ng pamilya ninyo. There's always this better way to live here in our country. And that's doing business here. Mabilis lang umasenso, mabilis lang kung yumaman. Basta't may uumpisahan ka lang. Ang mahirap kasi sa maraming tao, gustong yumaman, gustong umasenso, wala namang inattempt, walang inumpisahan o kung may inattempt, may inumpisahan, hindi naman inaral, hindi naman pinagpursigihan, hindi naman nagplano, hindi naman naggoal setting, o anong mangyayari, edi failure din. Kaya nandito ho kami to guide you and to support you na kaya mong magnegosyo. Pero again, step one, aaralin mo talaga. Kailangan mo ng costing. Kailangan mo ng feasibility study. Kailangan mong aralin magbenta. yun po talaga yung gagawin mo. At yung mga paggawa mo na yun na magdadala sa iyo sa tagumpay mo. At pag ginawa nyo yun, it lessens your what? Your losses. Why? Kasi effective na yun. Galing na po sa akin yun. Yun yung ginawa ko. Imagine, I have currently more than 40 video editors. Bukod pa yung admin and staff. Bukod pa yung ilan. Eh kung walang costing po lahat yan, sa palagay ninyo, kaya kong paswelduhin lahat yan? Kung walang feasibility study yan, kaya ko kayang isustain lahat yan? Kung, wala, kung hindi ako magaling magbenta, kung hindi magaling magbenta kami, kaya ko bang isimente na lahat yan, mahigit 1.4 million na expenses buwan-buwan? Kung ako ay hindi nagtitiis, at gusto ko lahat ng project na papasok ako lang ang kikita. Kaya ko bang gastusan lahat 'yan? Hindi. So yung sinasabi ko sa inyo, it comes from what? Real life experience. Na yun yung ginagawa ko rin araw-araw. Shinere ko na sa inyo yung sikreto kung paano kayo magi-establish ng negosyo ngayong 2024. Now, the question is nasabi na sa iyo ni RDR yung sekreto niya. Yun ang gawin mo right after this conversation. Because anumang laki ng expenses, kung kaya mo namang i-justify yan sa feasibility study, kung kaya mo namang ibenta yan sa target market mo, kung kaya mo namang magtiis na isa-set aside mo muna yung personal gain mo at willing kang magtiis para lang mapalaki ang kumpanya na 'yan. Eventually itong ginagawa ko, it will become what? An opportunity that provides good values and shares good content to millions of Filipinos. 'Yun yung goal ko. 'Yun yung personal goal ko. Nayayaman ako sa pag-share at paggawa ng mga content creator na mga negosyante. How about you? What is your goal? what is your intention to your business? Minsan kasi doon nagkakamali ang maraming tao eh. Ang nakikita lang nila lagi yung kikitain sa negosyo. Hindi nila nakikita yung intention nilang maganda na dapat pala ganun. Kung magbubukas ka ng restaurant, hindi lang ang goal mo is kumita ng pera. Ang goal mo is pasiyahin lahat ng nagugutom na sa iyo. Kung ikaw ay nagbukas ng salon or ng service-oriented business, hindi lang ang goal mo is kumita ka sa mga servisyong ibibigay mo sa mga kliyente mo. Ang goal mo is pasiyahin, pataasin ang self-confidence ng mga magpapagawa sa iyo. Kung ikaw ay may binibentang produkto, nagsosolve yung produktong binibenta mo sa problema ng maraming tao, hindi lang dahil gusto mo lang makabenta. Again, ang negosyo, ang pagminegosyo, it is designed and it is created para mas guminhawa ang buhay ng maraming tao ang tanong, anong negosyo ang uumpisahan mo ngayong 2024? With that, maraming salamat po and God bless sa inyong lahat. Wendy, go ahead. Maraming salamat, Boss RDR. Kaya naman, sa lahat po no, ng Okay, nang lahat sa lahat po ng interested, okay, na humabol sa atin pong ticket. Sobrang dami po ninyong matututunan doon po sa atin pong successcon. At ito po ang narinig ninyo kay Boss RDR. Okay? Mas malupit. At... Wait lang, eh, wait, wait lang. Isingit ko lang. Bago tayo matapos, guys, kung kayo ay nasa Visayas and Mindanao region, apa? Dayuhin nyo na yung Cebu. Kung kayo ay nasa Mindanao lang, isang barko lang huyan from Cagayan de Oro. Kung kayo ay nasa nasa Davao, mag-eroplano ho kayo. Kung kayo ay nasa Manila, mag-eroplano kayo, magbakasyon na kayo diyan sa Cebu. Ako request ko lang, bibihira ho magsama yung ganyang klase ng lineup ng mga tao para sa event natin sa Cebu. Kaya please 500 pesos, bakit lang bakit 500 pesos? Hindi ho namin goal kumita. Ang goal namin dyan is makapag-provide ng value sa maraming tao. So, sadyain nyo ho yan. Yung uh, event natin sa Cebu. That is on January 27 and 28. Sa anong lugar nga ito, Wendy? Okay, sa IC3 Convention. Okay. Hmm. Uh, sa Cebu. Yes, gawan ninyo ng paraan, mga boss. Gawan ninyo ng paraan kasi... Yung matututunan nyo po dyan is mahigit po sa isang daan o dalawang daang libong pisong course. Binibigay namin ng libre. Halos. 500 pesos, hindi halos venue lang ang binayaran mo dyan. Kulang pa nga pang venue yan eh. ba? Diba? So, dalawang araw po yan. Two days po yan na 499 pesos. Kaya kung may pinag-iisipan ka pa, huwag ka nang mag-isip. <laughs> Ayan, puntahan niyo po yan. Kung natuto, natuto po kayo ngayon, nako, ito ay pahapyaw pa lamang nung po pwede ninyong ma-experience sa January 27 and 28. Maraming salamat, Wendy. Ha? Kailangan ko na ng meeting pang isa, ha? Yes, boss. Maraming maraming salamat. At syempre po, meron kaming announcement. No? Meron po tayong mga uh, mga papremyo sa lahat po ng mag-a-attend. Okay? So ito po, makikita po ninyo ngayon sa ating slides. Okay, processing tayo, processing. Okay, meron pong ano no, pa premyo ang atin pong Boss Gilbert from UniPC and UniPrint. Okay? All right, sige, ayan, okay, nakikita niyo na po ba sa screen mga boss? O di ba, Lumilit po ako, no? Sa atin pong event kapag kayo po ay nakaregister na, okay, po pwede pong kayo ang manalo ng bagong laptop ngayong taon. Okay, at meron din po kayong bagong printer at gaming chair. Kaya naman, please make sure kayo po ay nakaregister na. Okay, dahil lahat lang po na makakasama sa atin pong uh, parafall ay yung nagregister sa early bird. Okay, so up until January 10 po ang early bird natin. So please make sure, inform niyo po kami na kayo ay registered na. Maraming maraming salamat mga boss. Kung may questions pa po kayo, mag-play kami ng video at uh, mag-chat lang po kayo sa ating chat box. Thank you so much, everyone. Boss G, maraming salamat po. Thank you, everyone. Okay. Nako, grabe, sobrang dami po nagre-register ngayon, no? May sumasagot po na team natin so don't worry, may mag-entertain -e po sa inyo mga boss. started 48 branches and Right now, we have already 86. Ayun yun yung impact nyo. Napanood na nung umaga yung tanghali at franchise. Last, nakawa 4.5 million sales na kami. Ayun, laging nababanggit. Napanood kita sa... Kaya yung sales ko, 8M, 10M profit nun. Going to 7 digits na rin. Like sa La Union, gusto na magbigay ng 8 million dahil nga isa rin yun na Pagka-air nung RDR Talks namin, kinabukasan, puno na. So sign of business sa cafe. So, ang na-produce na sales noon sa dami ng students is almost 3 million pesos in one day. Right now, we have already 86 branches. Yun know yung impact ng RDR Bobo? Ano nga ba ang future na nag-aantay sa mga taong bobo? Pag hindi ka nag-aaral, wala kang future. Anong gusto mong gawin sa sarili mo? Magpakawala ka? Pinag-aaral kita, huminto ka. Hindi ka nag-aaral, anong gusto mong magaya sa buhay mo? Pag hindi ka magaling sa school, hindi ka makakakuha ng magandang trabaho. Hindi proud sa iyo ang parents mo. Napakamali na napapahiya ang isang estudyante. Kasi doon nagkakaroon ng inferiority complex yun. Kahit hindi kayo magaling sa eskwelahan, nada